magandang gabi po sa lahat ng mga taga-subaybay sa Philippine Debaters Association. At ngayon ay meron tayong mga magigiting na debaters na mag-uusap ng kanilang paksang na pag-usapan. Sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan, Katoliko o Islam? Ang first speaker po si Bro Ali Javier ng Islam at ang second speaker naman po ay si kapatid na Boy Letra. Ako po muli ang inyong moderator, Jeffrey Punayo, at dito natin uumpisahan ng oras. Time start now. Alright, so good evening sa lahat ng mga tagapakinig. Pa-mute muna lahat ng mga nasa room. Teka muna, salita pa yata. Pang clarification, pwede na ako mag-start. Okay na, no? Ituloy mo lang. Ano ba? Boy. Ituloy mo lang kasi. Okay, sige. So, shout out sa lahat ng mga kaibigan kong Islam at marami akong kaibigan dyan. No? Ito po ay isang pag-aaral lamang at ayon sa nasabing topic. Pa-mute muna. Teka muna nga mga bro. Pa-mute muna lahat. May narinig pa ako. Mr. Moderator, mag-start na ba ako? Teka lang bro, i-mute muna natin lahat para maganda yung presentation mo. Okay Yes. na po, nakamute na po lahat at sige po, umpisa nyo na. Time start now. Alright, so ito po ay isa lamang pag-aaral at ang topic, ayon sa napag-usapang topic, sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan? So, magandang ano to dahil hindi lang po ito isang akusasyon, no? Magandang pagkakataon din po ito para sa mga nasabing topic o issue ay magkaroon linaw ng Islam. So ito po ay ayon lamang sa pag-uusap naming dalawang magkaibigan para mapagbigyan ng mga klaro na kasagutan ng mga katanungan, no? Ang papatunayan ko sa stand ko na to na ang Islam ay sumasamba sa Diyos-Diyosan at hindi ang Roman Catholic Church. So, anong unang punto dito? Basa tayo dito, letra po letra kasi Christian, hindi naman Christian si Bro Ali. So, syempre, pwede akong gumamit ng referensya pero letra po letra pa rin. So, ayon sa nasabing referensya, babasa tayo dito, letra po letra. Kung ang Islam ba ay nasamba sa Diyos-Diyosan. Meron tayo dito niyan. Ito. Makinig kayo. First Encyclopedia of Islam by E.J. Brill, 1985, page 302. Letra po letra na kagad. Magandang pagkakataon nito para masagot ito ng kaibigang Ali. So, consider what the pagan Arabians did to worship moon god Allah. Ayan. Ang linaw, unang sentence pa lang yan, ha? They prayed while bowing towards Kaaba. Yun pala yun. The house of Allah in Mecca. That house is made meteorite, a stone from space. The pagan Arabs, before the time of Muhammad, accepted and worship after a fashion a supreme God called Allah. Letra po letra. First Encyclopedia of Islam, E.J. Brill, 1987, page 302, letra po letra. Unang ano pa lang, malinaw na, ha? Dito sa may 34, talatang 13. Ito. Sila ay nagtatrabaho. Mamaya na natin to no? So, surprise to, pasabog ko to mamaya na to. No? Dito sa may nabasa nating talata, letra po letra, malinaw dito, no? Talata ng encyclopedia na ang mga Arabiano, na mga pagano kasi sumasamba nga sa Diyos-Diyosan So, sabi dito, consider what the pagan Arabians did to worship their moon god Allah. Linaw niyan. Hindi naman sinabi dito Yahweh, no? Tsaka dito Arab. They prayed while bowing towards Kaaba.
Nag-ano sa Kaaba. Alam niyo ba itong itsura ng Kaaba? Tingnan natin dito ha. Mag-open cam ako ha. Teka, mag-open cam muna ako. Ito po yung Kaaba. Kaaba. Niluluhuran nila yung Kaaba. So sa amin, kung titirahin niya yung rebulto mamaya, babasahin natin yung Biblia. Pero ito yung Kaaba, Kaaba ng Islam. Hindi niya pwedeng sabihin mga pagano to na ordinary. Kung direct talaga to sa Islam. So ito po ay isang ano lang naman pag-aaral. No? Pwede itong sagutin mamaya ni Ali. So isa tong malaking pagkakataon para sa Islam. No? Ayan. Ebidensya na mga Muslim talaga yung tinukoy dun sa encyclopedia. Ayan, no? Linaw. Ito pa. Ayan, no? Niluluhuran. Nagpapatira pa sila dyan. So, ang masaklap niyan, no? Meron akong napakinggan ng mga vlogger ng Islam. Mga vlogger ng Islam na tinitira yung Roman Catholic Church. Na pag lumuhod daw sa rebulto, na sinasamba daw namin yung mga rebulto ng Roman Catholic Church kasi ipapasok yan mamaya. Dahil daw ang pagluhod, ang ibig sabihin daw nun ay pagsamba. Sinasamba daw yung mga rebulto. So ayon sa istanyo, pag niluhuran yung isang rebulto, sinasamba. Istanyo yan, hindi namin yan istan. So base sa istanyo, sinasamba nyo yung Kaaba. Yan, Kaaba. So, sa Roman Catholic Church hindi. Kasi mamaya titirahin yan yung rebulto, no? Kami, niluluhuran namin yung rebulto kasi ang sabi doon sa Isaiah 19:19 hanggang 20. Basa. Kasi napatunayan ko na basic lang naman pala No, pagkakataon mo na lang yan, bro Ali, pala sagutin, no? Ang sabi dito, stand ko rin kasi dalawa to Sino ang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan? Sa topic na yung Roman Catholic Church hindi po sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Actually, base dito sa Isaiah 19:19, dating Kristiyano to si Ali. Baka hindi pa niya to nabasa ang Isaiah 19:19. In that day, there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt, and a monument to the Lord thereof. So sa amin, sabi dito, no, magkakaroon sa gitna ng Ehipto ng isang altar sa araw na yaon. So future. Sa araw na yaon, magkakaroon ng isang altar sa gitna ng Ehipto at monumento ng Panginoon thereof. Sabi dito, letra por letra. So anong sabi? Ano ba yung monumento na magkakaroon doon? Ang definition po ng monument, hindi to Kaaba nakahon, hindi. Ay statue commemorate to a famous or notable person. So ang sabi dito ay statue o estatwa commemorate sa isang personahe na kilalang personahe at bantog. Sa Tagalog, estatwa. Ayan, meron ako ditong dictionary. Kahit check nyo sa mga dictionary, yung ano ibig sabihin ng monument. Kasi sa talatang nabasa ko, no? Ngayon, ang sabi dito, ano daw sabi sa monument? Sa talatang 20, it shall be for a sign. Isa itong simbolo. It's a sign. And for a testimony to the Lord of hosts and the land of Egypt. For shall cry unto the Lord. So pag iiyak ka sa Panginoon because of the oppressors, dahil sa mga api, and shall send them a savior and defender to deliver them. Ang sabi dito, kung iiyak ka, no, sa Panginoon, doon sa may lugar na monumento, padadalang ka ng tagapagligtas. No? Sabi dito sa may talatang 21, and the Lord shall be known by the Egypt, and the Egyptian shall be known the Lord in the land on that day, and shall worship Him. Sasambahin ba yung
yung monumento, hindi yung him. Yung him person po, hindi po yung monument. Him. Ibig sabihin yung Lord, with the sacrifice and offerings, and they shall make vows to the Lord and perform them. So pag ikaw ay mangako sa Diyos doon sa may lugar na monumento, ay yung gagampanan. Ayan. Letra po letra. Napakalinaw po, no? Ang Roman Catholic Church, hindi po sinasamba yung rebulto. Sabi dito, letra po letra. Makinig ka, Bro Ali, ha? Sa mga fans ni Bro Ali dyan. Chill-chill lang tayo dito, ha? Dahil kulang na sa oras, na-stand ko dito yung rebulto ng Panginoon o rebulto ni Jesus Christ. Pero mamaya, ititindig ko naman yung rebulto ng mga banal. Kung ito ba talaga ay biblical at ito ay hindi sinasamba. So dito, basahin natin yung commentary. No? Sabi dito, Catholic commentary. Sabi dito, the Egyptian shall embrace Christianity. Ayan, no? The Egyptian shall embrace Christianity. Kailan ba to? Sa future pa to. Sabi pa dito, yung monument. Yung ibig sabihin ng monument sa commentary. The cross is set up wherever Christ is adored. Sabi dito, letra por letra. No? Yung monumento, yun yung cross na itatayo kung saan may sumasambang Kristiyano, latria. No? Adoration. Pinaka highest worship na pinaperform ng isang Kristiyano sa Panginoon. Doon may nakatayong krus, letra por letra. Baka hindi to alam ng mga dating Kristiyano na sumama sa Islam dating baka ngayon nyo lang narinig to. Kasi kaya kayo napunta dyan, hindi nyo to alam. So, sabi dito, that this prediction regarded the Messiah. So, yung prediction ni Isaiah sa Isaiah 19:19 ay patungkol sa kay Messiah. Ibig sabihin kay Jesus Christ. When altar might be lawfully erected in every nation, kung saan ang mga altar ay isa sa batas na i-erect sa lahat ng nation. Means magtatayo lahat ng altar sa lahat ng nasyon. At doon may monumento ng Panginoon. Sabi dito, letra po letra. Ano yung monumento ng Panginoon? Yung krus ni Kristo. Letra po letra. So, malinaw dito, no? Time na po. Tapos na ba? Time na po, mga boy letra. At, sige po. Okay, sige bro, sige. Okay, at diyan nagtatapos ang first stand ni kapatid na Boy Letra. At ulitin po natin dun sa mga bagong taga-subaybay na bagong nakikinig dito sa ating forum. Ang topic po nila, kung sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang Islam ba o ang RCC? At ang unang nagsalita po kanina ay si kapatid na Boy Letra, first speaker. Nakita po nandito kasi sa post ang nakalagay ang first speaker si Bro Ali. Bali, ang first speaker talaga po ay si Boy Letra ng RCC. Sige po, magpatuloy na po tayo. Kapatid na Bro Ali, nandiyan na po ba kayo? Yes, andito na bro. Para sa iyong cross-examination. Thank you. Sa cross-examination. Simula na ba? Simula na? Sige po, simula na po. Brother. Saan nyo na po magtanong? Time start now. Thank you, Brother Jeffrey. Brother Boy Letra, kamusta bro? Brother Boy, kamusta ka? Okay naman, bro. Sige, tanong. Okay, unang tanong bro. Yung bang mabasa sa Biblia, Lumang Tipan sa Exodo 20, versikulo 4, huwag kang gagawa ng imahin. Tama ba yan? Sa original na sagot ako, no? Sa original na sulat ng sa Torah, no? Ayan ay specific sa idols kasi ang original na na lengguwaheng ginamit diyan ay Fesel. Ang ibig sabihin po ng Fesel, letra po letra dito sa
Strong's definition sa usage, idols po yan. Hindi po idols yung monumento ng Panginoon. Iyon po ay altar at monumento ng Next Panginoon question. bilang yan. Okay. Lahat ng mga simbahang Katoliko, mayroong rebulto. Tama o mali? Mayroon. Kasi sabi dito sa Isaiah 19:19, mababasahin natin, no? In that day, there shall be an altar to the Lord in the midst of the land of Egypt and a monument of the Lord thereof, letra por letra. Monumento ng Panginoon. Sino bang Panginoon sa bagong tipan? Si Kristo, maraming talata. Letra por letra. Ano na tanong? Okay. Kung ipinagbawal na ng Diyos na huwag gagawa ng imahe o kaya rebulto, nangangahulugan ba na ipinagbawal ng Diyos ay huwag nang gagawin? Yes or no? Yes or no? Pagaya nga na sinabi ko, ang ibinawal dyan ay specific lamang po sa mga idols. Kasi dito sa Strong's definition, sa original na salin, ginamit dyan ay pesel. Ibig sabihin, rebultong Diyos-Diyosan. Ang ginawa namin, hindi po pesel, hindi po Exodo 20 verse 4. Ang ginawa namin ay Isaiah 19:19, masebo. Ang ibig sabihin ng masebo, monumento. Hindi po pesel. Yan yung sagot ko, bro. Okay, next question. Papatuloy na gumawa kayo ng mga rebulto at inilalagay ninyo sa mga simbahan maging sa bahay, kasi dati rin akong Katoliko, sinusuway lang ninyo ang utos na huwag. Tama o mali? Hindi nga namin sinuway. Kasi ang ibinawal nga doon, pesel. Ibig sabihin, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosan. Hindi sinabing, huwag kang gagawa ng masebo o monumento ng Panginoon. Tinupad nga namin yung hula sa Isaiah 19:19. Letra po letra yan. Hindi mo na yan kayang tutulan kasi nakasulat na yan. Kayo dito sa First Encyclopedia ng Islam, si Allah na pagan gods, na moon gods, nakatira sa Kaaba. Yung sinasamba nyo at niluluhuran nyo. Ang linaw dito, tinan mo. Lahat pala kayo. Talo ka na. Next question. Kung ganun, brother, sa pagsamba ninyo sa Diyos na sinasabi doon sa First Commandments, huwag kang sasamba sa Diyos-Diyosan. Sa Second Commandments, huwag kang gagawa ng anumang inanyuan. Sa makatuwid, hindi nyo natutupad kasi wala kayong pagsunod sa mga nasusulat. Tama o mali? Natutupad nga namin kasi hindi kami gumawa ng Kaaba na Diyos-Diyosan. Ang ibinawal po, Diyos-Diyosan, kagaya nitong Kaaba. Ayan, ang ginawa namin sa Isaiah 19:19, monumento ng Panginoon. Kung saan may sumasambang Kristiyano kay Kristo, doon may nakatayong cross. Sabi doon sa commentary, letra por letra. The cross is set up wherever Christ is adored, letra por letra. Ayan bro, ang ibinawal bro, ito Ito yung binawal, hindi yung Isaiah 19:19. Ang Diyos Ama, mayroon pang Diyos Anak. Tama ba ako? Mayroon pang Diyos Espiritu Santo. Tama o mali? Tama o mali? Yes, gawa sa 5:4:5, letra por letra. Letra por letra. At actually, tatlong persona yan. Unang Juan 5:7, letra por letra. Trinitas, no? Na-derive yan sa tres unitas sa Greek. Sa Greek, doon yan kinuha sa tres heis, letra por letra. Yan bro. Yung Diyos Ama at Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ilan ang Diyos? Tatlo o isa? Isa lang po, sabi doon sa unang Juan 5:7. Father, Word, and the Holy Ghost. These three are one. Kaya nga, tres heis. Ang toro ni Moses at ni Jesus, isa ang Diyos. Bakit ka nagtuturo ng tatlo sa isang Diyos? Hindi nga po yung tatlong Diyos kasi ang trihise is silang tatlo ay isa. Kaya nga Trinitas. Ang Trinitas po ay singular. Ang plural po nun ay Trinitatis. Kagaya ng Trinity, ang singular Trinity. Pag naging plural, Trinities. Kaya isa lang po kasi singular po. No? Sa elementary po, ang singular ay isa. Pag marami, plural po sa elementary. Tinuturo po yan sa elementary. Ang turo ni Jesus at ni Moses at ni Propeta Muhammad, isa ang Diyos. At nagtuturo ka naman na tatlo sa isa ang Diyos. Tama o mali? Tama o mali?
Isa lang ang Diyos, tama. Walang kontrahan doon, bro. Ang turo ng mga propeta, isa ang Diyos. Ang turo ng Roman Catholic Church, isa ang Diyos. Walang tutol, bro. Letra por letra. Maraming talata. Efeso 4:4 hanggang 5. Isang Panginoon. Isang Espiritu, isang Diyos. Letra por letra. Sino ang paniniwalaan namin? Si Moses, Jesus, Muhammad o ikaw? Kasi Propeta Muhammad, hindi ko yan papaniwalaan. Kasi nga po, sinasamba nyo nga yung Kaaba. Kaya nga nilabag nyo yung Exodo 20 verse 4. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosan. Ba't kayo gumawa ng pagan moon, moon gods? Bro, medyo mahina kasi yung boses mo. Stop the clock muna tayo, kapatid, na timer. Medyo mahina yung boses mo, bro. Hindi namin marinig, lalo na pag nagsasalita si kapatid na Boy Letra, tapos sumabay ka. Oo nga, bro. Hindi namin masyadong marinig, bro. Yung ano. Sobrang hirap na hirap ako magdinig yung boses. Ang aking categorical question, Brother Jeffrey, sina Moses, Jesus, Muhammad, Bro, teka lang, bro. ang turo Hindi nila, na marinig, bro. Mahina yung boses mo. malakas na ba? Okay na? Malakas na ba? Kanino mo ba binili yan? Malakas na ba, bro? Bro, malakas na ba? Malakas na ba? Okay na? Sige. Bro Jeffrey, malakas Yan, na ba? okay na. Malakas na. Okay na, bro. Sige. Start the clock and next question. Ito yung tanong, yung categorical kanina pa, bro. Sino ang paniniwalaan natin? Si Moses, Jesus, si Muhammad o si Boy Letra dahil magkaiba sila ng toro? Ang paniwalaan mo ako, hindi si Muhammad. Kasi si Muhammad, sinuway yung utos dun kay Moises na wag kang gagawa ng idols, vessel, sa Greek, sa Greek, sa Hebrew. Gumawa kayo. Bro, teka lang, bro. Stop the clock muna. Kapatid na Bro Ali, ano po ang iyong objection? Ang objection ko, brother, dapat sundan niya muna yung sinusunod ay ang tanong ko. Kasi ang tanong ko, ang paniniwalaan ba natin si Moses, si Jesus, si Muhammad, isa lang turo nila, isa ang Diyos. Pero si Boy Letra, tatlo sa isa ang Diyos. Sino pa ako paniniwalaan natin? Yung Sabi ko tatlo na paniwala. propeta, o ito si Boy Letra? Sabi ko nga paniwalaan mo. Teka lang, bro, Boy Letra. Narinig na po ng moderator ang objection ni kapatid na Ali. Kapatid na Boy Letra, may counter objection po. Sige po, go. Sumagot ako ng categorical, bro. If you notice, bro, sabi ko, ang paniwalaan niya ako. Kasi si Muhammad, sinuway nga yung utos ni Moises. Gumawa ng pagan, mga sinasabi. Sige bro, tuloy. Okay na. So, niluluhuran nyo. Kasi sinasamba nga eh. So, base sa mga turo ng mga napapanood ko mga vlogger na Islam, pag ang isang bagay ay niluhuran, pinaglingkuran at pinagsilbihan, sinasamba. Kaya pala. Ito. Sige po, moderator's decision tayo. Stop the clock muna. Moderator's decision. At narinig ko din naman yung sinabi ni Boy Letra na paniwalaan niya ako. Paniwalaan ako ni Bro. Narinig ko yun, kapatid. Kaya moderator's decision is next question, please. Next question. Start the Next clock. question. Ang mga Muslim sa kanilang masjid walang revolto, samantalang ang mga Katoliko ay mayroong revolto. Tama o mali? Tama, kasi sumunod kami sa hula ni Propeta Isaiah 19:19, na sa araw na yun, magkakaroon ng monumento ng Panginoon, si Kristo, 2 Corinto 4:5. Sa talatang 6, sapagkat sa mukha ni Kristo, nahayag ang kaluwalhatian ng Panginoon. Kayo wala kayong mukha ni Kristo. Meron kayo, ito, yan nakatira si Moon God Allah, sa may Kaaba. So, kailangan sagutin mo to, bro, para sa mga fans mo na Islam. Yan. Okay na. Okay, next question, please. Kung ganun, walang kwenta ka ako yung salita ng sinasabi ninyong Diyos sa Exodo 24 na huwag kang gagawa ng larawang inanyo dahil gumagawa pa rin kayo. Sa makatuwid, matigas ulo mo. Tama o mali? Hindi nga kami matigas yung ulo kasi nga hindi nga kami lumabag doon kasi ang ibinawal doon, Diyos-Diyosan. Ang binawal doon sa original na salin, basahin nyo lahat yan, sa original na salin o sulat pala, pesel, ibig sabihin Diyos-Diyosan. Kayo ang lumabag kasi may Diyos-Diyosan kayo, Moon God Allah.
nakatira sa Kaaba. Ayan, no? Pag gumawa kayo, ba't kayo gumawa nito? Bawal to sa Exodo 20 verse 4. Kayo lumabag ba't nyo nilalabag yung Bible namin? Oh, nilalabag yan, Exodo 20 verse 4. Nakasasisi namin yan. Next question, please. Umayaw na yung mga Kristiyano na nagtawag sa kanilang sarili protestante, nagprotesta sila sa revolto, ayaw nila dahil gusto nila ay walang revolto, kaya tinawag nilang born again, ka-Kristiyano rin yun. Tama, mali? Tama, kasi hindi nila alam ang Biblia. Ka-ignorantihan niya sa Biblia, kagaya mo, umalis ka sa Roman Catholic Church, hindi mo pala alam na sa original na salin, pesel, ibig sabihin Diyos-Diyosan. Pero sa Exodo, sa Isaiah 19:19, yung hula ni Propeta Isaiah, magkakaroon ng monumento ng Panginoon, si Kristo, Isaiah 19:19, masebo sa original na salin. Sa talatang 20, doon sila iiyak. Sa talatang 21, doon sila sasamba. Sa lugar na may monumento, hindi monumento yung sasambahin. Yung Lord ang sasambahin. Sa lugar na may monumento, letra po letra. Next question, So, hindi please. nila alam yan. Si Moses sa lumang tipan, nagsabi siya na isa lamang ang ating Panginoon at walang isinasabi na magluhod sa revolto. Ganon din si Jesus. New Testamento 12:29 ng Marcos. Isa Time. lamang ang ating Panginoon. Tama ba o mali? Time na po mga kapatid at maya na lang siguro natin sagutin ang tanong na yan. Sagutin ni Boy Letra. At dyan nagtatapos ang unang pagtatanong ni kapatid na Ali kay kapatid na Boy Letra. At ang topic po na kanilang pinag-uusapan ay sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan? Ang Katoliko ho ba na relihiyon ni kapatid na Boy Letra o RCC o si kapatid na Ali o ang Muslim na relihiyon ni kapatid na Ali. At bago tayo magpatuloy sa presentasyon naman ni kapatid na Ali bilang second speaker, ay basahin na muna natin mga kapatid ang mga nasa comment section. Sabi po dito ni kapatid na Dennis Garcia, "Go lang Boy Letra, kaya mo yan, meron kang Holy Spirit na wala sa kanila." Yan. Sabi naman dito ni kapatid na Taha Bantayaw, "Ang labo magpaliwanag ang Christian." Sabi naman dito ni Baptist Church, "Laban Boy Letra, congrats." Tapos sabi ulit ni kapatid na Anthony Gomez, sabi po niya ay parehong sumasamba sa Diyos-Diyosan ang dalawang nagdidebate. Yan. Okay po. At yan po ang nasa comment section. At bago tayo magpatuloy, narinig ko kasi yung Boy Letra, ay meron akong itatanong sa inyo, yung plural ni Boy Letra, nabubulil-bulil pa siya kanina eh. Sabi doon ay, ano daw ang plural ng aso? Alam nyo ba mga kapatid kung anong plural ng aso? Asosasyon. Joke lang. Sige po kapatid na Bro Ali, second speaker, meron po kayong 12 minutes para sa presentation at time start now. Thank you, Brother Jeffrey. Thank you, Brother Boy Letra. Bagamat di ko lahat napakinggan yung stand mo kasi nagdasal kami na taon, okay? Ginaya lang namin si Jesus at si Moses kapag magsalita. O kaya pagka magsagawa ng dasal, syempre, ang turo ng mga propeta, ginagawa ng mga Muslim. Kaya't kaming mga Muslim sa inyong pagkaunawa na sumasamba sa Diyos-Diyosan, sa nakikita ninyo sa mata, na hindi nyo pinag-aralan, kaya tulad nung nabasa ko sa comments, malamang tinalakay mo hinggil doon sa Kaaba. Ang Kaaba, ibig sabihin yung tinatawag na unang bahay-sambahan na itinatag para sa sangkatauhan. Nandyan po sa Quran 3:96, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkah mubarakan wa hudal lil alamin." Katotohanan na ang unang itinatag bahay-sambahan para sa sangkatauhan na ay matagpuan sa Bakkah. So ang mga tao, mga Muslim, pumupunta sa Bakkah o kaya Makkah ngayon, yung katawagan, old name of Bakkah, kasi yung word Bakkah is to crowd. Ibig sabihin magkakasiksikan ang mga tao doon. Yun yung present ngayon na lugar ay Makkah. Okay? Kung saan nabanggit din naman sa inyong Biblia yon sa Genesis 28:22, pero wala na kayong binibisita na katulad ng pilgrimage sa Islam kasi nga naligaw po kayo. Isang banda pa yung tanong ko kanina, kung nasa Biblia ninyo na huwag
kayong gagawa ng inanyo ang larawan, kasi nasa Exodus yan, 20 versikulo 4, na ulit pa yan sa Deuteronomio 7:5, wag kang gagawa ng anumang inanyuan. Bakit kayo gumagawa ng rebulto para tampulan ninyo sa pagdarasal? Yan nga ang ipinagbawal. Kung sinabi na ng Diyos na huwag gagawa, ibig sabihin, bawal. Pag sinabing huwag is huwag. Malinaw ba yon? Kaya ang tanong ko kanina, ang mga Muslim, yung kanilang masjid ay walang rebulto, samantalang yung Katoliko sa kanilang simbahan ay lahat may rebulto, maging sa ibang mga bahay ng Kristiyanong Katoliko. Sumagot ka at umamin ka ng tama. Kung ganon, kayo ay matigas ng ulo, kahit nandyan sa inyong Biblia, hindi nyo sinusunod. Isa pa, makakabasa ka rin ng mga tindigan mo, nagsagawa kayo ng rebulto o diwaw. Biblia nyo talaga ang problema. Sa isang banda, ang mga kakristiyano ninyo nung una pa, nagtawag sila sa sarili nila na protestante kasi umayaw sila sa rebulto. Agtawag sila sa sarili nila born again, ayaw nila sa rebulto. Makita mo ba yon, Brother Boy Letra, kung paano naging malinaw ang katotohanan? Alamin mo, Brother Boy Letra, yung kasaysayan ng Islam, nang dumating na ang Propeta Muhammad, peace be upon him, sa Kaaba, alam mo yung Kaaba, yung tinatawag natin na bahay-sambahan na sinasabi ninyong hinahalikan ng mga Muslim, pero hindi nyo alam na yun ay pagsunod sa kung anong sinagawa ng mga propeta, particular, unang itinatag bahay-sambahan para sa katauhan. Nung dumating ang Propeta Muhammad, peace be upon him, ang Kaaba na yon maraming mga rebulto. Bakit? Sa time frame ni na Propeta Jesus at Muhammad, malayo yung panahon na ligaw yung mga tao. Yung tinatawag na Jahiliyyah time. Time frame na panahon ng kamangmangan. Kaya ang mga tao, nagbigay sila ng mga rebulto ng kanilang sinasamba. Sabi ng mga Quraysh kay Propeta Muhammad, that time siya'y nangangaral na sumamba lamang kay Allah ang mga tao, katulad ng turo ni Moses at ni Jesus na isa lamang ang Diyos. Yun ang turo ni Propeta Muhammad. Kaya sabi ng mga tao, sino ba pinakikilala mong Diyos? Yun din bang gawa sa kahoy, gawa sa ginto? Yung mga rebulto ba? Kaya sabi ng Propeta Muhammad, peace be upon him, pinanaog sa kanya ang Quran 112 verses 1 hanggang 4. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Sabihin mo, wika ng Diyos. Kanino? Sa huling propeta. Si Allah ay isa. Siya ay sandigan ng lahat ng kanyang mga nilikha. Siya ay hindi nagkaanak ni hindi pinanganak. Wala sa kanya ihahalin tulad. Kita mo yung punto? Kaya ganyan ang tunuro ni Propeta Moses at ni Jesus na tinatanong ko sa iyo kanina. Turo ni Moses, ni Jesus, lumang tipan at bagong tipan ha. Pagdating ng final tipan, ang Quran, turo rin ni Propeta Muhammad, isa lang ang Diyos. Bakit kako ikaw nagsuturo ka ng tatlo sa isang Diyos? Kung ganon, naligaw ka, brother. Kita mo yung point? Mabuti na lang may mga Muslim sa ngayon upang magpaliwanag sa ganitong katuruan at kinukonsidera. Sa dami ng mga nagmu-Muslim nating mga kababaeng Pilipino pa lang ha, ito yung sitwasyon kung saan ang gabay ng kataas-taasang Allah ay pumupunta sa katotohanan yung mga tao. Iniiwanan nila yung walang kabuluhan. Yung pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pinakamalaking kasalanan. Kung pinagbawal na pala ng Diyos maging sa inyong Biblia na huwag. Ano yung huwag? No. Huwag kang gagawa. Bakit mayroon kayong rebulto? Tapos pangangatwera nyo, hindi namin sinasamba. Tanggalin nyo. Ganun ba? Dapat tinatanggal yan kung di nyo pala sinasamba. Sa makatuwid, sinasamba ninyo. Dati na rin akong katulad nyo Sumamba rin ako ng kahoy noon. Katulad ninyo, kahit anong sabihin ninyo, doon mga dalangin ninyo, mayroon kayong Diyos Ama, mayroon kayong Diyos Anak, mayroon kayong Diyos Espiritu Santo. Tanong ko kanina, ilan ang Diyos? Isa o tatlo? Pumapayag ka isa. Bakit may patatatlo? Ay, chismoso ang tawag ko dyan Nung naka-debate ko si Brother Wendell, ganyan na ganyan Kaya pasensyahan tayo. Pahingi ako ng paumanhin, nilalatag ko lang yung pagiging negatibo, na hindi kami sumasamba ng Diyos-Diyosan, bagamat kayo yung sumasamba ang Diyos na mayroong personas, okay, tinatanggi mo na sumasamba kayo sa rebulto. Sentido common magkaminsan, ang isang tao, hindi rin niya talaga iisipin na yung rebulto ay Diyos. Bakit pa kayo lumuluhod doon sa harapan ng rebulto? Tanggalin ninyo yan, brother.
Kausapin ninyo ang iglesia ni Kristo ninyong kababayan at mga born again. Ayaw nila sa rebulto ninyo. Sino sa inyo ang nasa tamang landas? Kayo pa rin? May rebulto kayo? Kaya nga ayaw ng mga Kristiyano nyo. Tapos ipipilit mo sa aming mga Muslim. Magbibintang ka ngayon na kami sumasamba sa Diyos-Diyosan. Alam mo, brother, kaming mga Muslim, ang pagpunta doon sa Makkah once in a lifetime, saka pa lang namin mahawakan o malibot o makita yung bahay-sambahan at nandoon ngayon tinatawag na bato, yung Kaaba. Kung tignan mo matinong bersikulo Biblia mo, sabi ni Jesus, aking itatatag ang aking iglesia sa batong ito. Kung tutusin, yun yung batong ang tinutukoy eh. Ano yun? Yun yung Kaaba. Kasi lahat ng mga propeta, kung tutusin, dahil iisa naman relihiyon nila, ay nakarating sila doon upang sambahin ang Diyos. Bakit? Nasa matinong Biblia versikulo, Genesis 28:22. Bahay, sambahan, bahay ng Diyos, sabi Biblia ninyo eh. Eh bakit kayo walang binibisita once in a lifetime para pumunta sa lugar na yon? Kaya nga ang Muslim, binuhay yung pagsamba na tinatawag sa Diyos na walang tampulan. Ngunit, sa tinatawag na 5 pillars of Islam, yung panglima doon, yung tinatawag na pilgrimage once in your lifetime sa sino mang may kakayanan. Alam mo ba, brother, Boy Litra, sa isang hadith ng Propeta Muhammad, peace be upon him, kulang kayo kasi sa pag-aaral kasi bago namin niyakap ang Islam, sa kabila na mayroon tayo noon rebulto nung ako'y Kristiyano, ba't ako lilipat sa Islam na mayroon din Kaaba? Ito yung aral, brother. No? Sa isang hadith na inulat ni Omar ibn al-Khattab, kinausap niya yung bato. Arabikin natin sapagkat yun ang hadith. Sabi ng Amir al-Mu'minin na si Umar ibn al-Khattab, inni la a'lam annaka hajarun la tadurru wa la tanfa walau la anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiluka ma kabbaltuka. Hindi mo naiintindihan. I-translate natin. Sabi ni Umar ibn al-Khattab, nilapitan niya yung bato. Sabi niya, alam ko na ikay bato ka. Wala kang pakinabang, wala kang anumang benepisyo, anumang bagay. Ngunit, kung hindi ko lang nakita ang propeta na humalik sa iyo, hindi rin kita hinalikan. Kita mo, brother? Bakit? Kasi ang pagdating ng mga propeta sa bawat henerasyon, dapat sundin sila ng mga tao. Kaya sabi ng Quran mismo, may yuti'ir rasul, fakad ata Allah. Ang sumunod sa ginawa ng sugo, masunod niya ang utos ng Diyos. Hindi tinuro ng Propeta Muhammad na sambahin namin ang bato. Bagkos, sundin ang turo niya. Bakit? Khudu anni manasikakum. Sabi niya, kunin ninyo mula sa aking paraan ang inyong gagawin. Sa makatuwid, sa isang banda, ang mga propeta ay daan at katotohanan. Anumang pananampalataya at ginawa nila, yun ang ating gawin sapagkat yun ang pinasimulan nilang gawin. Sila ang daan at katotohanan nung panahon ni Noah. Sino daan? Si Noah. Sa panahon ni Abraham, sino daan sa kaligtasan? Hindi ba si Abraham? Sa panahon ni Moses, sinong daan noon? Hindi ba si Moses? Kaya sabi ni Jesus, ako ang daan. Misinterpret ninyo yun. Sa panahon natin, sino daan? Siya si Propeta Muhammad. Hindi yung Poncio Pilatong maraming naglitawang mga propeta ngayon na wala sa Biblia ninyo. Nakita mo yung kagandaan ng aral Islam, brother? Ang mga propeta, sila yung daan at katotohanan. Ibig sabihin, sundin ang turo nila. Pero hindi sila nagturo ng tatlo sa isa na Diyos katulad ng tinuturo ninyo. Hawig naming mga Muslim, ang turo ng mga propeta na isa, period. Yun ang Diyos. Isa lang. Nagpakilala rin ang Diyos sa kanyang pangalang Allah. Bakit nyo ngayon lulugawin sa nababasa ninyong naintindihan sa interpretation of the meaning, moon God, sabi ninyo, ipinagbawal nga sa Quran eh. La tasjudu lisyamsi wala lilkamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Di nyo naiintindihan. Ito yung speaking in terms na turo natin eh. Ano ibig sabihin? Huwag kayong lumuhod ni sumamba sa araw at sa buwan. Kita ninyo?
Sumamba lamang kayo kay Allah na lumikha sa mga yan. Eh bakit kayo naglululuhuran dyan sa mga rebulto ninyo? Sabi nyo hindi nyo sinasamba ang liburto, ba't hindi nyo tanggalin? Pag tinanggal nyo na yan, tapos nagpatira pa kayo katulad ni Jesus at Moses, Muslim na kayo nun. Masya Allah. Tulad ni Propeta Muhammad, ang turo niya sumamba sa isang Diyos, magpatira pa. O di ba? Ba't hindi nyo ginagawa? Sa makatuwid kayo ang naligaw. Hindi po kami. Ang mga Muslim ay... Time na po, kapatid na Ali. Thank you, thank you. Okay po. At dyan nagtatapos ang tindig ni kapatid na Bro Ali, ang second speaker. At ang topic na kanilang pinag-uusapan ay sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang Islam o ang Roman Catholic Church o Katoliko. At bago tayo tuluyang magpunta sa tanungan sa ating cross-examination, magbabasa lang tayo kahit ilang comment lang mga kapatid. Sabi ni Mike James, sabi dito ni Mike James Antolan Otto, mula nang naipatayo ni Propeta Abraham Kaaba, lahat ng propeta ay nag-hajj o pilgrimage. Si Solomon, yan. Sa Jerusalem, sa ibabaw ng malaking tipak na bato, nagtayo si Solomon ng isang magandang templo upang anyayahan ng tao sa pagsamba sa Allah. Yan. Ang haba pala nito mga kapatid. Babasahin na lang po ninyo, ang haba. Sabi ni kapatid na Morge Estrada, Red Hearing Fallacy. Okay. Ang topic ay rebulto, hindi Godhead. Yan. At sabi pa niya, pag nagpatira pa daw ay Muslim na, naloko na. Sa Mateo 4:9, ang sumamba kay Satanas ay nagpatira pa din. Okay, yun po ang kanyang comment dun sa presentasyon ni kapatid na Ali. At bago tayo magtanong ay tatanungin muna natin si Bro Boy Letra. Boy Letra, handa na po ba kayo para kayong pagtatanong? O sige Ready po. na, bro. Ready na. Sige po, at time start now. Alright. Sabi sa Surah 3:3, tatanggapin mo ba yun na ito? He has revealed this book to you, setting forth the truth and confirming the earlier books. And the earlier he revealed the Torah and the Gospel. Sang-ayunan mo ba ito, bro? Surah 3:3, ano muna? Yes, bro. Tama yan, bro. Torah ang ibinigay. Okay, halimbawa, Injil kay Jesus, Torah kay Moses, Zabur kay David, pero walang Biblia. Okay? Kasi yung Biblia, edited na yan, sinulat ng mga eskribang sinungaling, nasa Jeremiah 8:8, nasa Lucas 1:4, sinulat lang kung sino-sino na walang original, walang propetang tumanggap. Kaya nagkakawindang kayo sa Kristyanismo, di kayo magkaisa kahit sa usapin natin ngayon, ayaw ng mga kakristyano ninyo. So kaming Muslim, ayaw din namin. Lalo na ako, dati nyo akong kakristyano, ayaw ko na sa turo ninyo. Next question. Thank you. Sunod na tanong. So, ito bang Isaiah 19:19? Nasabi ni Propeta Isaiah na propeta ng Diyos, sa araw na yaon magkakaroon ng altar sa gitna ng Ehipto at monumento ng Panginoon. Doon sila iiyak at doon sila sasamba sa lugar na may monumento ng Panginoon. Tatanggapin mo to, tututulan mo. Hindi matatanggap yan kasi salpok yan sa katotohanan na tinuro ng mga propeta. Kasi ang Biblia edited, kaya dinagdagan, binawasan. Wala tayong magawa. Ang katotohanan lang, kung dinagdagan, binawasan ng Biblia, kaya nagkakasalpukan kayo ng toro. So hindi rin maasahan yung mga nasulat sa Biblia. Hindi yan tinatawag na salita ng Diyos na puro. Kung mayroong matinong biblical verse, mayroon. Pero kung may halong kasalbahan biblical verse, oo. Bakit? Kasi nagkakasalpukan at nagkakasalungatan. Kung tanggapin ko yung opinion mo, paano naman yung matuwid? Next question, O di bro. nagkakasalpukan tayo. Next question na, bro. Sa ginamit mo yung Exodo 20 verse 4 and 5. Sa verse 4, huwag kang gagawa ng larawang inanyuan. Ano yan sa original na Hebrew word? Yung larawang inanyuan. Alam mo ba? Kung alam mo, pakibigay, bro.
Hindi ko pinaghandaan sa Hebrew word, kaya lang yung Biblia mo kasi walang orig. Kaya pag pinukat mo, puro Tagalog, Bisaya at English, walang Okay, Hebrew, kaya hindi nababasa. Bro Ali, may objection si kapatid na Boy Letra. Boy Letra, ano po ang objection ninyo? Stop Kasi the clock. ang isa sa rules namin, no, yung categorical ko kasi yung salitang Hebrew. So Stop hindi the naman clock. niya din hindi naman din niya nasagot, bro. Umaandar yung oras. Stop the clock. Tapos magsa-side comment lang naman. Next question na lang, di naman niya nasagot kung anong salitang Hebrew yung larawang inanyuan. Okay lang ba? Kapatid na Ali, may counter objection po ba kayo? Kung alam niya, sabihin niya. Counter bro, counter. Sige po, tuloy. Kasi ang tanong niya, alam mo ba sa Hebreo? Ang sagot ko is, hindi ko nga alam. Kasi nga, hindi ko naman pinaghandaan kung sana ang Biblia ay may Hebreo at Tagalog. Dapat nalaman na natin noon pa man. Okay ba? Okay po, moderator's decision tayo. Okay, next question please. Start the Next clock. question. Dito sa Surat 3:3, sa Surat 3:3 mismo sa Quran, nakasulat dito, showdown. Hindi ko na lang siya showdown. Sasangayunan mo ba tong Quran na to na nakasulat dito, Bible yung tinukoy doon, letra po letra, Bible. Ito, basahin ko. Sasangayunan mo ba to, bro, tong Quran na to na yung Surat 3:3? Ito si Muhammad Muobod Gali. Ito pa si Muhammad Saurwar at saka si Muhammad Tagi Usmani. Ito pa isa si Shabir Amhid, si Dr. Monir Munshey. Yan. Ito yung gamit, ito si ano pala, sino ba tong ano na to? Si Muhammad Sawir. Tatanggapin mo ba tong Quran nyo na Bible? Ito nga si Muhammad Sawir. Sawar. Ayan. Tatanggapin mo ba to, bro, yung Quran nyo? Bible yung nakalagay? Tatanggapin mo, tutulan mo. Total, wala pong Bible na nakasulat dyan. Ang Quran ay Arabic, hindi po English, hindi po Bisaya, hindi Tagalog, kundi Arabic. Basahin ko yung nasa Quran 3:3. Min qablu hudal linnas wa anzal al-furqan. Innal ladina kafaru bi ayatillah lahum adabun syadid wallahu azizun duntikam. May narinig ka bang Biblia? Wala. Kaya wag kang magsisinungaling kasi kompleto kaming mga Muslim ng basihan, malinaw sa sikat ng araw, kayo'y wag maglulugaw. Sorry, brother. Sunod na tanong, Next bro. question. Sunod na tanong. So, sunod na tanong, bro. So, corrupted pala yung Quran nyo dito sa ibang Quran. Corrupted din pala. Merong nakalagay na Bible, merong nakalagay na Torah at Gibjil. So, sunod na tanong ko, aminin mo na, bro, na yung Quran nyo corrupted. Kasi paiba-iba ng salin. Hindi naman kami nagsalin ito Aminin mo na. Aminin mo na. Yes or no? No, dahil ang Quran ay Arabic. Hindi po yung translation of the meaning. Okay? Para matuto ka, brother Boy Letra, ang Quran ay Arabic po yan. Kaya binabalikan yung original para malaman natin kung nagsisinungaling ka o hindi. Sinasabi mo na may Biblia pero wala naman. Alam namin, bro, ang Quran ay Arabic, hindi po English, Tagalog. Yung Biblia ninyo walang orig. Yun po kayo nagkakasalpukan kayo, walang mababalikan. Di ba? Pag nandito ka na, wala ka nang babalikan. Next Kung ano nilang question, pag-uusapan. Question na, bro. Si Isbin Babir Ababit, sabi dito sa Quran nyo, Bible din. So, ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan mo, bro, na kahit dito, binabasa ko malinaw, na corrupted talaga, sa ibang salin, may nakalagay na Bible, kahit Arabic, may nakalagay na Bible, yung Quran nyo, ipipilit mo pa rin talaga na hindi kayo corrupted kahit malinaw na dito. Ipipilit mo pa rin, yes or no? Talagang hindi ko ipipilit kung ano yung katwiran mo kasi ang akin, yung nasa katotohanan, binasa ko pa nga yung original, yung Quran Arabic. Okay, wala naman nabanggit dyan na Biblia. Okay, Tura ang nabanggit at ang Tura, hindi rin Biblia. Unawain mo yan. At saka dapat ang topic natin, Biblia, Quran, hindi yung rebulto na hinahamon mo kasi ang una palang tindigan, wala nang lalagyan yung iyong tindigan. Kaya mag-Muslim ka, bro, mas mainam, bro. Objection mo na, Director, Okay. bago... Sige po. Kapatid na Bro Ali, objection. Sige po, please.
Ako yung nag-objection. Ang objection ko kasi kaya kami napunta dito kasi nga hindi niya tanggap yung pinasa ko sa Bible na letra por letra monumento ng Panginoon. Tapos hindi rin niya alam yung original na salin ng Hebrew na Bible. Kaya nagsa-side comment siya na napunta ako sa Bible samantalang siya ngayon nagsimula nun, corrupted daw yung Bible. Ngayon, ipinapatanggap ko sa kanya na corrupted din yung Quran. Nagsaside comment, umalis daw ako sa topic, siya yung umalis sa topic sinakyan ko lang So, pakisabi, Mr. Moderator, na huwag siya mag-side comment. Okay po, kapatid na Bro Ali, ano po ang iyong counter objection? Counter objection, Brother Jeffrey, Brother Boy Letra. Ang Quran ka ako, Arabic. Yung binabasa mo, nilulugaw mo lang sa translation of the meaning. Nagsagot ako kanina, 30 seconds yun. Hindi po yun side comments. Okay ba, bro? Next question, bro. Next question na, next Moderator's question. decision tayo. Moderator's decision. Next question, please. Start the clock. Next question. Sabi mo, yung Trinity, tatlong Diyos. Yung Trinity ba, singular o plural form? Hindi ko alam kung ano yung gusto nyong palinawin, pero ang Trinity, Triunity. Okay, pakinggan mo na. Huwag ka magsalita para matapos tayo. Objection. Para Okay. Bro Boy Letra. Medyo mahina din yung bato mo ng boses. Paayos mo na siguro ng headset. Humina Ito yung Okay. Ang sabi ko kasi, Mr. Moderator, baka hindi niya narinig, no? Yung Trinity, sabi niya kasi, Mr. Moderator, tatlo daw yung Diyos ng Trinity. Ngayon, ang tinatanong niya, yung Trinity ba ay singular or plural form? Yun lang naman, Mr. Moderator, napakasimple lang naman Pipili lang siya sa singular o plural. Wala naman ibang pagpipilian Wala siyang pinili, Mr. Moderator, diretso side comment na, Mr. Moderator. Paano naman, pa-categorical? Opo. Bro Ali, counter tayo. Yes, counter, Brother Jeffrey. Ang sagot ko doon sa kanyang plural ba o singular yung Trinity, sabi ko, hindi ko alam po sa inyo kung anong gusto niyong ipagkahulugan. Kaya lang nung nag-explain na to, nag-object na siya. So, paano matuloy? Dapat pakinggan niya muna yung aking sagot kasi may 30 seconds, di ba? Sige po. Mag-moderator's decision tayo. Ang ino-object po ni kapatid na Boy Letra, no side comment. At narinig ko din naman na tayo ay patas tayong moderator. At alam din naman ng mga nandito na narinig din naman nila yon na nag-side comment ka tungkol dun sa sagot mo kay Boy Letra. Kaya moderator's decision tayo. Next question, then bigyan kita ng isang warning. Hindi, Mr. Moderator, baka hindi mo lang ako narinig. Yung categorical first, bro, hindi niya kasi diretso siya explain kung ano daw gusto kong pakahulugan. Pinapapili ko kasi siya kung singular o plural ba yung Trinity. Mahina kasi bro yung mic mo kanina, hindi ko masyadong marinig. Okay, sige. Bro Ali, baka pwedeng pasagot na lang nung categorical, then after kang magsagot ng categorical, sagot po kayo ng 30 seconds. Paliwanag po kayo ng 30 seconds. Sige po. Repeat the question, Boy Letra, and then answer. Okay, sige. Ulitin niyo po. Wala ka ng warning, bro. Pero sana, pakisagot ng categorical. Stop the clock muna. Okay, question please. Warningan tuloy yung ating katunggali. So bro, wala ka ng warning, bro. Pakisagot lang ng categorical. Yung Trinity, sabi mo tatlong Diyos. Hindi ko tinatanong kung ano yung pakahulugan ko. Wala kong sinasabi na gusto ko. Ang tinatanong ko yung side mo, bro. Sabi mo yung Trinity, tatlong Diyos. Yung Trinity ba, bro? Singular o plural form? Pili ka lang doon tapos explain. Wala na Okay. Moderator, nakuha natin yung tanong ni Boy Letra kung singular ba o plural yung Trinity, kapatid na Bro Ali. Bro Ali, answer po, please. Ayon sa kanila, bro, ginagawa nilang singular na plural. Kani, isa na Diyos pero may tatlong persona. Kaya nga lang, sa turo ka ako ng propeta kanina pa, ang Diyos ay isa.
Bakit sila nagtuturo na ang Diyos ay isa sa tatlo? Kaya kako naligaw ang mga to. Nagdadagdag sila ng katuruan na hindi tinuro ng mga propeta. Ang mga propeta naman, sugo ng Diyos, isa ang Diyos. Mahirap ba nilang sabihin, tatlo sa isa ang Diyos para magturo rin itong tatanggalin natin? Siyempre hindi. Mabuti na lang may Muslim na nangangaral na isa ang Diyos, katulad din turo ng mga propeta. Huwag ka nang magsabi ng tatlo sa isa kasi hindi nila Next sinabi question, yan na please. turo. Thank you. Ulitin ko na naman tuloy yung tanong ko. Master Moderator, pa-clear, no? Hindi ko Opo, na sige kinat po. para baka sabihin niya, pinutol ko na naman siya. Kasi pipili siya doon, Mr. Moderator, hindi ayon sa amin. Huwag niya sabihin na ayon sa inyo, ayon sa pagkaalam mo, bro. Kasi ikaw nagpasok ng Trinity eh. Yung Trinity ba, bro, singular o plural? Pipili ka doon, singular o plural. Yung salitang Trinity, singular ba o plural? Pili ka, bro. Okay, nakuha na po. Ganito. Bro Ali, ayon sa mga Muslim, hindi po ayon sa Roman Catholic, yun po yung ipinupunto ni kapatid na Boy Letra. Ayon po sa Islam, yung Trinity po ba ay singular o plural? Ano po? Counter mo muna ako, bro, bago ka magbigay ng tanong. Sige po. Para patas. Counter objection muna po kayo. Sige po. Counter, okay. Ang Islam kasi, hindi siya nagtuturo ng Trinity. Okay, kasi nandun sa Quran mismo na huwag magturo ng Trinity. Kaya hindi namin tinuturo yan. Sa makatuwid, problema itong nagtatanong kung ano yung Trinity na yan. Baka Trinitas po yan, Trinitas. Sige po. Kaya sabi Moderator's kanina, decision na Trinitas. tayo. Moderator's decision na tayo. Basahin natin yung rules. Ano po? Alam niyo, Trinity. Sige. Basahin natin yung rules natin na sabi dito, kung ang categorical na tanong ay hindi masasagot ng oo o hindi, pass na lang po. At nakapagpaliwanag naman po ng 15 seconds si kapatid na Bro Ali na walang aral ang Islam ng Trinity. Kaya moderator's decision. Next question please. Sunod na tanong. 'Di ba sa Quran mayroon Trinity na sura 5:63 na Trinity na tatlo daw yung Diyos doon tapos kasama si Mama Mary. 'Di ba mayroon Trinity yung Quran tapos sasabihin mo ngayon wala kasama si Mama Mary? Sura 5 talatang 73. Yes or no? No, walang Trinity sa Quran. Huwag mong lulugawin, sabi ko. Kasi ang Muslim nagkaisa na sa turo ng Biblia, ng Quran, sa interpretasyon ni Propeta Muhammad, nagkakaisa na yung Muslim, isa lamang yung Diyos, walang Trinidad. Okay ba? Malinaw ba yan? Kaya huwag kayong magsabi ng Trinidad. Okay, intahu khairal lakum, sabi ng Quran. Di ba? La taqulu salasa. Huwag kayong mangaral ng Trinidad. Magsitigil kayo para mas mabuti para sa inyo. Next question Mabuti please. na lang may Quran. Thank you. Sa makatawid, bro, merong version ng Trinity sa Quran na ibinabawal nyo lang pero yun ay kasama si Mama Mary, yung Trinity niya sa Quran. Yes or no? Wala, bro. Unawa mo lang lugaw kasi pinabasa mo yung interpretation of the meaning. Pero doon mismo sa Arabic, wala pong Trinity, brother. Matuto ka ngayon sa Kristiyano mo na nag-Muslim. Inshallah, mag-Muslim ka rin. Thank you. Okay, Next question. Sunod na tanong, ito bang Kaaba, bro? Natutulan mo ba ito kanina na niluluhuran nyo at nandito nakatira si Mungad Allah na nasa ko kanina doon sa first encyclopedia? Wala na yung kamay. Ano bro? Hello. Okay. Narinig ba yung boses? Wala na rin tayong oras bro. 12 minutes na lang. 12 seconds na lang. Ano bro? So, ulitin ko yung tanong ko ha. Wala na ho. Wala na rin Time tayong na. oras bro. Time na rin tayo. At Question. tapos ang cross-examination ng dalawang panig. Ang topic po na kanilang pinag-uusapan ay kung sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan. Yan po. Tingnan natin yung ating nasa comment section. Sino-sino na ba ang mga nagko-comment. Sabi po dito ni kapatid na ang haba kasi nung iba eh. Okay.
Sige po, at ituloy na lang natin dun sa ating sunod na Ayaw din basahin ng moderator yung mga comments kasi kontra lahat sa kanilang Christian. Mute ka muna, bro Ali, sa live mo. Bro Ali, naririnig ka. Wala po kasing nag-comment dun sa hiwalay na comment po kanina, kaya wala po tayong babasahin, Bro Ali, pasensya ka na. Ganito po, dumako na po tayo sa rebuttal stand. Pupunta po tayo sa first speaker para sa kanyang presentation para sa rebuttal stand po niya, mga kapatid. Kapatid na Boy Letra, handa na po ba kayo sa iyong pangalawang paglatag ng iyong presentasyon? Sige handa po. Na, bro. Sige po, time start now, 12 minutes. So, una sa lahat, no? Yung binasa ko sa kanya yung talatang Isaiah 19:19 na letra por letra, kasi dito talaga letra por letra talaga to pag ako makalaban, no? Kahit Muslim pa yan, no? Letra por letra na magkakaroon ng altar at monumento ng Panginoon sa gitna ng Ehipto, ng katuparan si Kristo, 2 Corinto 4:5, no? Sa talatang 20, doon sila iiyak at padadalan sila ng tagapagligtas kung sila ay dumaing doon sa lugar na may monumento. Sa talatang 21, doon sila sasamba sa may lugar na monumento. Kasi ito ay magiging pinakatanda, yung monumento. So yung letra po letra na yun, hindi niya yung tinanggap. So wala na. Bro, stop the clock muna tayo. Stop the clock. Stop the clock. Bro Boy Letra, wait lang po. Stop the clock lang. Pakiayos lang po yung iyong sounds at medyo pangit po yung dating sa atin sa live. Siguro bro, i-ano ko na lang yung camera, i-off. Ayaw ng Diyos na maunga yung tulong. Sige bro, mag-test mic ka muna. Start na, bro. Start na. Okay, off mo na lang. Medyo malinaw na, bro. Okay, start the clock. Go na po, go na. Opo, sige. Okay. Opo, Yung unang sige po, tanong go na ko po. kasi fatality yun eh. Yung unang tanong ko no? Kasi tinira ito nga yung tindig ko sa Rebulto, na ang Rebulto ng Roman Catholic Church ay biblical. No, na hindi rin alam ng mga protestante, kaya kasi ginamit niya pati protestante, no? Wala na yata mapanghugutan na source eh. So, ang rebulto ng Roman Catholic Church patungkol kay Jesus Christ, specific na lang kay Jesus Christ, to direct to the point na sentro ng mga holy images namin, sacred image. Binasa ko letra po letra Isaiah 19:19, 20 hanggang 21 na magkakaroon ng monumento ng Panginoon, means si Jesus Christ ngayon, no? Regarded sa Messiah, doon sa may commentary, no? Sa gitna ng Ehipto sa araw na yaon, no? At doon sa talatang 20, kung sila iiyak at dadaing sa Panginoon, doon sa lugar na may monumento, padadala sila ng tagapagligtas. At doon sa may 21, doon sila sasamba at mangangako sa Panginoon doon sa lugar na may monumento. So nung binasa ko yung letra por letra, unang tanong, no, pangalawang tanong yata yun. Kasi una, pinatanggap ko muna kung tatanggapin niya yung Bible eh. Doon sa Surah 3:3 nakalagay doon Bible, no? Hindi niya tinanggap. So ibig sabihin, sa Biblia, kung Biblia ang pag-uusapan, clear na. No? Kung Biblia ang pag-uusapan. Kasi hindi niya tinanggap eh. So, ibig sabihin, pabor sa akin yung talata na yun kasi hindi niya yung tanggap. Malinaw yan. Tapos yung ginamit niya ng Exodo 20 verse 4 and 5, tinatanong ko kung ano yung original na sulat doon sa Pesel. No? Sa Hebrew word. Kasi ginamit niya yan eh. So, hindi niya daw alam, hindi niya daw napaghandaan. Tapos kung ano sinabi, diretso side comment. Ba't ko sinasabing side comment? Corrupted, ganto-ganto. Hindi na nga nasagot ng categorical, hindi napaghandaan. Tapos magsa-side comment ka ng maraming santambak na side comment na wala naman doon sa tanong. That is unfair. Pero hindi na nga lang kita hinayaang warningan. Kontakin nyo ha. Tatanungin ko, categorical. Kung yung Trinity ba, singular o plural. Hindi niya daw alam. Tapos magsa-side comment ng kung ano-ano. Ang side comment, kaya nagiging side comment ang isang side comment, kasi hindi naman iyon yung tanong sa'yo. So kung hindi iyon yung tanong sa'yo, hindi rin iyon yung sagot, it means na side comment yun.
Kahit hindi sabihin mong hindi yun personal attack, side comment yun kasi hindi naman yun yung tanong. Wala dun yung tanong. Ang tanong ko singular o plural, hindi mo na nga nasagot eh. Tapos magsa-side comment, corrupted yung Bible nyo, corrupted. Wala namang batayan na corrupted yung Bible. Ayaw kung may batayan. Kasi sabi niya, yung Quran daw, wala daw nakasulat na Bible doon. Eh yung binasa ko dito sa mga ibang salin ng mga Islam, sabi mo mas magaling ka pa dito nakapagsalin ng Quran. Oh. Ibang salin ng mga Quran, mayroon pa doon Bible pala nakalagay, dalawang salin yung nakita ko. Eh di corrupted din yung ano nyo, yung Quran nyo, mas matindi kasi kumontra talaga. Sige bro, tuloy. So, okay na ba? Okay sana may ginawa lang saglit. So, continue na bro. Sige bro. So, dito matuwid at malinaw na ang Bible hindi corrupted kasi wala kang napatunayan sa Bible, hindi mo tinanggap yung Bible eh. So mga tuwid, hindi yun corrupted kasi meron ka sanang binasa. Itong Exodus 20 verse 4 and 5, sa original na salin nito, mali yung aral. Kasi ganito sa original na salin eh. So mali yung aral nyo. Pero yung binasa niyang interpretation sa makabagong salin, hindi pa rin naman kumontra kasi nga hindi naman doon direct to the point na sinabi doon na monumento ng Panginoon o monumento ni Kristo o sinabi wag niyo kung gagawa ng larawang inanyuan yung mga taong banal pati yung mga santo. So ibig sabihin, interpretation pa rin yun, diwa pa rin yun. Kasi ang ibinawal nga doon sa original na sulat vessel. Tapos hindi mo alam, hindi mo napaghandaan, hindi ko na problema kung hindi mo pala napaghandaan yung Bible tapos sasabihin mo corrupted. Hindi, side comment na lang na side comment dito. Hindi pwede dito lalaban kayo ng debate, puro side comment yung gagawin natin. Kumbaga, diretso conclusion. Walang major premise, walang premise, wala man lang premise, diretso conclusion eh. Ganito ang banat ni Ali eh. Ang Bible nyo corrupted. Ganun lang. Wala man lang patunay kahit konti man lang. Ay, huwag nyo akong labanan ng debate pag ganyan. Kasi ako mismo lumabas sa bibig mo, sabi mo, walang Bible dito. Walang nakalagay na Bible dito. Binasa ko sa Quran. Quran din naman to eh. May nakalagay na Bible, letra por letra. Hindi diwa, hindi pa kahulugan, hindi diwa. Tignan nyo yung mga salin na binasa ko, may pangalan naman, hindi naman to unfair. Nakalagay din Bible, hindi corrupted talaga. Corrupted. Kumurap kayo, tinurupted nyo. Kasi isa lang yung Islam base sa inyo eh. Kahit hindi naman yan yung topic. Kasi tapos yung encyclopedia na binasa ko, no? The first encyclopedia of Islam, hindi mo natutulan. Hindi mo nabanggit sa stand mo. Na second speaker ka, pagkakataon mo na yun, natutulan, mali yung sinabi ni Boy Letra na hindi mo God si Allah. Mali yung binasa niyang encyclopedia of Islam. Mali yun. Yung mayroon akong pang-kontra dyan, ito ang encyclopedia of Islam na si Allah ay hindi mungad at hindi pagan gods ng mga Arab. Hindi mo napuntahan eh. Paano mo ko tatalunin? Puro ka na side comment yan, no? Asa ka sa mga fans mo? Actually, this is, wala naman tong personalan namin, dalawa, no? This is not, wala kong, sa sama ng loob sa Islam. Ay ako, sinagot ko talaga. Hindi mo tinanggap yung Biblia. Biblia ay batayan namin eh. Biblia ang batayan ng buong lahat ng kakristyanuhan. Sa amin, 3 pa, magisterium pa, tsaka meron pa kaming oral tradition. Biblia pa lang nilatag ko sa'yo. Hindi mo naman tanggapin yung magisterium, authority, kasi mapapalasi ako doon. Policy of fulfilling the authority. So, binasa ko yung letra po letra, hindi mo tinanggap. So, ibig sabihin, meron palang talata sa Biblia na papabor sa stand ko. Tapos, binanatan mo yung Trinity kasi meron talagang talata na merong monumento ng Panginoon ni Jesus Christ.
Kapit ka sa Trinity ngayon. Sabi mo yung Quran, hindi nagturo ng Trinity. Hindi mo pala alam. Ikaw pala to ignorante sa Quran Basahin nyo ngayon Surah 5, talatang 27. May Trinity din dyan. Kaso nga lang mali yung pagka-Trinity. No? Ang Trinity nyo, kasama si Mama Mary, tapos 3 Diyos pa. Hindi talaga Trinity, mali. Kumbaga mali yung interpret ng Trinity ng Quran. Kasi hindi naman kasama sa Trinity si Mama Mary. Natatawa ako sa Quran niyo. Pasensya na. Sagutin niyo to. Wala tong personal sa akin. Pagkakataon niyo to para sagutin yung mga allegation sa inyo. Ako sinagot ko lahat. Ang sagot ko sa Exodo 20 verse 4 and 5, ang nakalabag dyan kayo. Kasi sa original na salin, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosan. Hindi kami gumawa ng Diyos-Diyosan. Gumawa kayo. Kasi binasa ko doon sa encyclopedia ng Islam, si Allah ay pagan god at moon god. Yung moon god po, hango po yan sa mga god ng mga paganong Greek mythology tsaka Roman mythology. Meron silang moon god. Doon lang pala si Allah nyo. Yung sa amin na pagan god, wala po. No, kilala ko yung family tree ng Roman mythology at Greek mythology. Wala. Sila Zeus, sila Medusa, sila Poseidon. Wala Wala. Sila sa Roman mythology. Sila Venus, Mars. Wala rin. Sa inyo, meron yung moon god Allah. Merong moon god Allah sa Roman mythology at Greek mythology. Pati sa Diyos ng mga Hapon, Diyos ng mga Chinese, search nyo nga, meron silang mga moon god Meron silang mga moon god, yung mga China, merong moon god. Sabi dito sa Biblia, no? Letra po letra. Ito basahin ko nga. Kasi kawawa naman to pag ko na lang, informative na lang. No? Sagutin to ng ibang Islam, hindi kaya ni hindi kaya ni na concern ako sa Islam Kasi hindi naman to allegation. Gusto ko lang to masagot nyo sa live. Sagutin to ng ibang Islam. Yung moon god Allah, bigyan nyo ng magandang sagutan para maklear sa mga nyo. Kasi ako nasagot ko na. Yung Trinity, hindi mo pala alam. Bagit ka ng bagit. Trinity, 3 Diyos. Tapos ang sagot mo sa amin, hindi ko alam. Hindi ko napaghandaan, hindi mo pala alam. Ipapaalam ko sa iyo, ang Trinity po ay isang Diyos. Nakabastay po yan sa unang Juan 5:7 na Father, Word, and Holy Ghost, these 3 are one. Yung these 3 are one, sa original na salin, tres is. Yung tres is sa Latin word na derive yan na tres unitas. Diyan nga galing yung Trinitas. Yung Trinitas nga yung ginamit dyan na na-translate sa English na Trinity. Sa singular form yan, hindi yan plural form. Kasi ang plural form po, ay Trinities. Pag maraming Diyos, Trinities po. Pag maraming Diyos, Trinitates sa Latin. So sa lahat ng Islam sagutin, hindi kaya nila lahat ng Islam. Sagutin nyo itong lahat ng mga nilatag ko dito. Ako nasagot ko na lahat ng mga allegation. Ang problema sa Islam, sagutin nyo to, Encyclopedia of Islam. Si Allah ay God, tira sa kapa. Matakin nyo, titira yung Diyos sa kapa. Dito, problema yan. No? Kapatid na Boy Letra, time na po. At dyan nagtatapos ang iyong pangalawang paglatag ng iyong sa rebuttal stand. At dadako tayo sa cross-examination para sa pangalawang round. Pero bago yan ay basahin natin yung nasa comment kasi kanina ay hindi pa nagpa-pop up yung mga comment kaya hindi ko nabasa. Ngayon babasahin natin yung mga comment. Sabi dito, Mike James Antolan Otto, Boy Letra, ginagamit mo Isaiah 19:19 ayon sa interpretasyon mo. Cross at rebulto ang itatayo. Now, basahin mo kaya ang Isaiah 2:6 hanggang 19. Kung tugma ba sa paliwanag mo. Sabi naman dito ni Mac Afable yata to, Afable. Lingid sa kaalaman ng mga Kristiyano, kayo lang ang nakakaalam. Yan.
Tapos sabi naman ni Mike James ulit, bawal po ang lasing dito, Mang Max. Nagbibiro lang yata to. Sige po, at dumako na po tayo para sa pangalawang pagtatanong para sa second round sa rebuttal stand. Kapatid na Ali, time is start now. Question please. Bro Ali. Nakamute po kayo, Bro Ali. Bro Ali. Toilet break pa daw. Break pa. O sige ba, Yan, dinig niyo ako bro. Narinig okay niyo na, ako. okay. Okay, sige bro. Rebuttal stand question please. Time start now, Bro Ali ng Islam. Thank you very much. Brother Boy Letra, ang ating topic ay sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan? Katoliko o Muslim? Ngunit ang Katoliko may mga rebulto sa simbahan at ang Muslim walang rebulto sa masjid. Tama o mali? Tama. Kaso nga lang, yung si Allah ay moon god Allah. Ito, babasahin natin na. Considered what the pagan Arabians did to worship their moon god, Allah. They prayers while bowing towards Kaaba, the house of Allah in Mecca. Ayan. Talo ka na nga eh. Hindi mo nga to, bigyan mo to ng hostisya bro, nakakahiya sa mga Muslim. Yan. Sagot na, sunod na tanong na. Okay, next question please. Okay, ang binasa mo ay encyclopedia at hindi Quran. Tama o mali? Tama, lang naman basahin ko yung encyclopedia wala naman sinabi sa Biblia namin na sabi na ni Jesus Christ, paniwalaan niyo yung Quran. Walang sinabi sa amin ganun, bro. Ang sabi sa amin ni Apostol Pablo, unang Timoteo 3:16. Ano? Ang kinasihan ng Diyos, yung kasulatang ginagamit ng mga Kristiyano, especially si Timoteo, Kristiyano. Yun yung kinasihan ng Diyos na gagamitin namin. Exodus 20 verse 4 and 5. Gumawa kayo ng Diyos-Diyosan kasi si Allah, pagan moon God. Yan na. Pinilabag Next niya yung question, Exodus 20 please. verse 4. Next question. Premise, basahin ko yung Surah Fussilat, verse 37. وَمِنْ آيَاتِ اللَّيْلِ وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. Hindi mo naintindihan, i-translate ko, okay? Yan yung Quran, hindi po yun yung encyclopedia. Ang meaning, at mula sa mga tanda ni Allah ay ang gabi at araw, maging ang buwan at ang araw, yung sun and moon. Okay? Huwag kayong magsipagpatira panisasamba sa mga ito sapagkat nilikha sila ni Allah. Ang inyong sambahin ay kay Allah, kayo magsamba kung talagang tunay kayo mananampalataya. Ang basihan ba ng Quran, Brother Boy Letra, yung encyclopedia o yung Quran? Ang batayan ng Quran nyo ay Quran. Sabi dito sa Surah 34:13, sila ay nagtatrabaho sa kanyang nais na paggawa ng mga nakataas na silid ng mga maaaring palasyon. Sige, tuloy. Nawala ka, bro. Stop the clock muna tayo. Stop the clock. Nawala si kapatid na Boy Letra. Humina ang signal, kaya mahina ang joke lang. Ipinagbabawal hanggang ang dumating ang propeta Muhammad. Mananalak yung mga Diyos. Parang sabi po na. Ayan. Ang linaw. Bro, hindi narinig sa live yung yung sagot mo, nawala yung boses mo. Ulitin mo 30 seconds. Sige po. Nawala ba? Nawala. Sabi dito bro, ulitin ko na lang. Sige. Nawala. Ako ba? Okay, sige. Sabi din sa Quran nyo, sabi sa Quran, Surah
34:13, sila ay nagtatrabaho sa kanya kung ano ang kanyang ninanais ng mga nakataas na silid o mga palasyo, mga tirahan, mga estatwa at imahe. So meron palang mga estatwa at imahe dyan sa yung mga Islam, ito nakalagay yung ngayon, nabasa ko na. Meron din pala eh. Tapos yung Kaaba, niluluhuran nyo, doon nakatira si Mungad Allah. So dapat, nyo yan, ibigyan nyo ng magandang Next sagot question, yan. please. Next question. Yung mga Muslim ay around the globe na nagkakaisa, wala pong rebulto sa kanilang harapan kung sumasamba sa Diyos. Pero yung Katoliko, mayroong rebulto kahit sa simbahan at sa bahay. Tama o mali? Tama ka. Sabi doon sa Biblia namin, sa isa na Biblia, magkakaroon nga sa araw na yon ng monumento ng Panginoon, si Kristo yon, 2 Corinto 4:5. Si Kristo ang Panginoon ng mga Kristiyano. So sabi doon, sapagkat sa mukha ni Kristo nahayag ang kaluwalhatian ng Panginoon, kaya meron kaming mukha ni Kristo kasi doon nahayag ang mukha ng Panginoon, ng Diyos. Sabi doon, letra por letra. Sa talatang 20, doon sila sa sambahay, sa talatang 21, doon sila sasamba, hindi nila sinamba yung rebulto. Ang sinamba nila yung Panginoon sa lugar lang na may rebulto kasi iyon ay pinakatanda sa talatang 20. Hindi mo Next tinanggap. question, please. Next question. Sabi nung Deuteronomio 20, versikulo 4, huwag kayong gagawa ng imahe. Ibig sabihin, huwag yung rebulto. Tapos mayroon kayong nababasa sa isang versikulo na mayroong rebulto. Ibig sabihin, nagkakasalpukan yung Biblia mong edited. Tama o mali? Hindi nga nagkasalpukan kasi yung utak mo lang yung nagkasalpukan kasi hindi mo nga alam yung Hebrew niyan. Tinanong kita kanina, sabi mo hindi mo alam. O wala ka karapatang mag-side comment sa Bible na corrupted kasi hindi mo naman alam eh. Sa Hebrew niyan, hindi yan nagkasalpukan kasi ang Hebrew word diyan ay pesel. Sa ibang translation, idols. The Living Bible, idols. Idols po ang nakalagay diyan. Hindi po masebo doon sa may Isaiah 19:19. Kaya hindi sila nagkasalpukan. Ang sumalpok yan sa Quran kasi gumawa kayo ng Diyos-Diyos base sa Exodus 20 verse 4. Si Allah, Mungad Allah, pagan God. Next question. Nagturo si Moses, isa ang Diyos, ganun din si Jesus sa Bagong Tipan, isa ang Diyos. Hindi sinira doon sa Matthew 5:17, hindi sinira ni Jesus yung turo ng mga naunang propeta, kaya isa ang Diyos. Ayon din sa turo ni Muhammad, isa ang Diyos. Pero kayo ay nagtuturo ng 3-in-1 copy na Diyos. Tama o mali? Mali kasi hindi naman sinabi na 3-in-1 na kape. Ang Diyos namin walang katulad. Deuteronomy 33:26, Awit 35:10, Ecclesiastes 43:31. Wala pong katulad, hindi po 3-in-1 na kape. Yung Diyos niyo po may katulad, si pagan God Allah, si Moon God Allah. Yung Greek mythology, meron din silang Moon God. Yung Roman mythology, meron silang Moon God. Yung mga Chinese, meron din silang Moon God. Yung mga mga Hapon, meron din silang Moon God. Ang daming katulad ng Allah nyo na Moon God din. Next So, question, bigyan mo please. ng yan, hustisya. Next question. Okay. Sabi doon sa Quran, Fussilat verse 37, huwag magsamba sa buwan at araw. Okay? Bakit kayo ay sumasamba na mayroong kayong Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sandamakmak na mga rebulto? Ibawal nga doon sa Exodo 3:4. Tama o mali? Mali, kasi hindi naman Diyos-Diyosan yung Father, Son, Holy Spirit. Tunay na Diyos po yan. Yung anak, tunay na Diyos. Unang Juan 5:20. Yung Holy Spirit, Diyos din. Gawa 5:4-5. Wala kang alam sa Biblia, bro. Letra por letra. Yan, talata ko, letra por letra. Pati yung Isaiah 19:19, hindi yan diwa. Letra por letra yan kasi sa original na Hebrew at the Douay Rhymes. Sa Spanish Bible, monumento ng Panginoon, el monumento al Señor. Yung mga nagko-comment, hindi nyo rin alam yung Biblia. Wala kayong alam sa Biblia, no? Pati ikaw, Ali, bumalik ka na sa Katoliko. Wala ka rin alam sa Biblia. Next question, please. Yung kakristiyano nyo, ayaw nila sa rebulto, pero kayo ang mayroong rebulto sa makatuwid, sinusuway ninyo yung Exodus 3:4, sinabi, huwag kayong gagawa ng imahe o kaya rebulto, in other words. Tama o mali? Mali. Kasi meron silang rebulto. Ito, papakita ko sa iyo, no? Ito ang rebulto ng
born again. O, rebulto to ni Billy Graham sa Baptist pala to. Kung meron din silang rebulto, meron din silang rebulto ni Manalo sa INC, pero hindi naman namin sinabing sambahin nila yan. Pero meron din silang rebulto, daming rebulto. Si Martin Luther may rebulto, yung mga Mennonites may rebulto, puro protestante. Yung Baptist merong rebulto ni Billy Graham, puro sila rebulto. Wala sa Next Biblia pag question. rebulto mga yan. Si Kristo lang po pati mga banal meron. Next question. Next question, Brother Boy Letra. Ang mga Muslim kung sumamba ay nagpapatira pa katulad ni Abraham, Genesis 17:3. Si Moses, nagpapatira pa rin sa Exodo 34:8. Si Jesus, nagpapatira pa rin sa turo niya kung magdasal, 26:39 ng Matthew, sa isang Diyos, 17:3 ng Juan. Yan din ang turo ni Propeta Muhammad, isa ang Diyos. Kayong mga Katoliko, hindi kayo nagpapatira pa, mayroon pa kayong rebulto. Tama o mali? Malikan na naman po, nagpapatira pa din po kami. Yung mga pare namin nagpapatira pa. Base nga doon sa Isaiah 19:19. Doon sila sasamba sa may lugar na may monumento ni Kristo sa talatang 21. Hindi mo po alam yung aral namin. Nagpapatira pa po kami. Sabi doon, magpatira pa ka. Sila sasamba doon sa harapan ng monumento ng Panginoon na Isaiah 19:20. Kayo nagpatira pa kayo sa Kaaba. No, nandun nakatira si Mungad Allah dito sa encyclopedia. First Encyclopedia of Islam, E.J. Brill, 1987, page 308. Hindi mo po natutulan. Wala ka po natutulan. Next question. Ang basihan ng Muslim ay Quran at hindi encyclopedia. Ngunit ang binabasa mo, ibinabato mo ay encyclopedia. Tama o mali? Tama, kasi hindi nyo to pwedeng batayan kasi kasiraan nyo to. Dito nilahad na kayo, yung si Allah ay Mungad. So, si Allah ay Mungad. So, sabi doon sa Deuteronomy 5:8, binasa mo kanina, huwag kayong sasamba sa buwan. Sinamba nyo Mungad Okay, Allah. time na po, time na. At diyan nagtatapos ang unang pagtatanong ni kapatid na Ali para sa rebuttal stand kay kapatid na Boy Letra. Ang topic po na kanilang pinag-uusapan ay sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan. First speaker po ay si Boy Letra ng RCC at ang second speaker po ay si Bro Ali ng Islam. At dito magbabasa tayo ng mga comment. Sabi dito ni Mike James Antolan Otto, Bro, Sora Saba 34:13. Bro Boy Letra, basahin mo muna sa verse 12 para malaman mo kung sino yan. May pagka-oriensyada. Sabi naman ni Anthony Gomez, Boy Letra, letra por letra na huwag kang gagawa ng imahe, violator ka. Yan. Okay po, at dumako na po tayo para sa rebuttal stand naman ni kapatid na Bro Ali. Bro Ali, 12 minutes para sa rebuttal stand. Time start now. Thank you, Brother Jeffrey. Thank you rin doon sa ating katunggali na si Brother Boy Letra. Actually, naintindihan naman kita, Brother Boy, dahil dati rin akong Kristiyano. Umayaw na po ako sa toro na magdasal sa Diyos, tapos mayroon tampulang rebulto. Kasi malinaw, brother, sa Exodo 20, versikulo 3 hanggang 5, mababasa ng ganito. Ay sa mga hindi pa nakakaalam at walang Biblia, ganito nyo po gawin. Exodo 20 space tapos Tagalog. Exodo 20, ilagay nyo space 3 Tagalog. Isulat nyo ganyan. Pagka i-enter nyo sa Google, ilabas niya yung ang dating Biblia 1905. Ganito yung mabasa. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Sino nagsasalita dito? Ang Diyos, kinakausap niya si Moses. Okay? Sa 4, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangisman ng anumang anyong nasa taas, nasa langit, o nasa lupa, o nasa tubig. Okay, sa 5, huwag mong yoyokoran sila. Huwag mong paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughoin. Kita ninyo, napakalinaw na ang turo kay Propeta Moses ay huwag kang magkakaroon ng imahe o kaya ribulto. Huwag.
Ngayon, pagdating doon sa bagong tipan, sa Jesus naman, sa Matthew 5:17, hindi ako naparito, sabi niya, sa Israelitas din. Hindi ako naparito para sirain ang mga naunang kautosan ng mga naunang propeta sa akin. Sabi niya, hindi ako naparito para sirain, kundi aking ganapin yung mga utos sa kanila. Kaya sa makatuwid, pagdating ni Jesus, tinuro rin niya, isa ang Diyos. Mabasa yon sa 12:29 ng Marcos. Pakinggan mo, Israel, isa lamang ang ating Diyos. Malinaw. Pero itong ating katunggali ngayon, dahil naligaw, ang turo niya, yung bang mistulang 3-in-1 coffee? My Father, my God, my Spirit, 3-in-1. 1 in 3. Yun yung akin pa kaninang tinatanong, ang mga propeta nagturo na isa ang Diyos, pero ikaw ay nagtuturo ng isa sa tatlo. Hindi siya umaamin, ngunit malinaw ang katotohanan, maging yung mga commentators, nakakristyano rin nila na umayaw sa rebulto, ay ayaw talaga na sumamba ka sa Diyos na may tampulan kang rebulto. Kung, Brother Boy Litra at saka mga tao na Kristiyanong Katoliko, ayaw kong masaktan kayo, pero payo lamang po. Unang-una, dati akong Kristiyano na umayaw sa rebulto, okay? Kung ang rebulto ay hindi nyo rin pala sinasamba, tanggalin ninyo. So tama si pastor yung nasa YouTube na nagtrending, kumuha siya ng martilyo, pinagpupukpuk niya yung mga rebulto. Galit na galit yung mga tao. Kung hindi pala Diyos yung rebulto, bakit ninyo ginawa samantalang sinabi, huwag kang gagawa? Okay ba? Malinaw ba yan, Brother Boy Litra? Okay. Pinagsisiksikan mo yung Hebreo na tinatanong mo sa akin kung anong Hebreo word doon sa kataga na yan, dapat yun ang nitopic natin, bro. Okay. Wala naman kasing Biblia ngayon na kung binuklat mo, nandito sa kanan bahagi yung translation at sa kabila, sana may Greek o Hebreo. Unlike sa Quran, laging nandyan yung Arabic. Lulugawin mo man yung translation of the meaning, may original na Arabic. Iyon ang binabalikan. Kaya huwag kang magsisinungaling kasi balikan namin yung orig. Sa translation ka mang lulugaw, wala tayong magawa. Pero matuto ka ngayon, kapag Muslim kadibati ninyo, huwag kayo. Okay? Ibig sabihin, huwag niyong gagawin yung panglulugaw niyo sa Biblia kasi kompleto kami ng kaalaman ayon sa mga pantas sa turo ni Propeta Muhammad. Interpreter siya ng Quran dahil siya ang nakatanggap. Hindi tinuro ni Propeta Muhammad na sumamba sa Diyos na mayroong rebulto ni sasambahin ang Diyos dahil lumuhod sa Kaaba. Hindi niya tinuro iyan. Ngunit sa pagsunod, dahil ang Diyos, sinubukan niya tayo. Sa anumang ginawa ng mga propeta, gawin din natin. Katulad nung ginawa ni Moses, naghuhugas bago magdasal. Nasa Biblia niyong matinong verse, Exodo 40:31, maghugas muna si Moses bago magsubasob sa lupa, pero hindi nyo ginagawa kasi naligaw kayo. Mabuti na lang may Muslim na itinuro dito ng Propeta Muhammad yung katuroan, pinanumbalik niya ang turo ng mga naunang propeta, kaya nagkakaisa ang Muslim, tatak propeta kung magdasal. Ya salam. Siguro pagka matapos itong ating debate, mayroon na naman magmumuslim inshallah. Okay. Kasunod, ang sinasabi mo kanina na Quran 3:3, pinagbibintangan mo na mayroong Biblia. Walang Biblia dyan, brother. Okay? Binasa ko sa'yo kanina yung Arabic niya kasi ang Quran Arabic, hindi po yun English. Huwag kang magsiksik dyan ng katagan na wala dyan sa original. Okay? Translation of the meaning mayroon. Hindi mo naman naintindihan kung anong paliwanag ng mga nag-translate. Kaya huwag kang manglulugaw. Okay ba? Ini-implemento mo dito yung ginagawa nyo sa Biblia, kanya-kanyang plight, kanya-kanyang basa, kung ano-ano lang maintindihan, kaya ka nagkakasalpukan. Huwag dito sa Islam, bro. Okay ba? May mga pantas kami na sinusunod, nagkakaisa kaming lahat. Okay ba? Thank you. Yung monumento, brother, na sinasabi mo na nasa bersikulo Biblia mo, nagkakasalpukan sa kabila kasi huwag gagawa. Kung huwag gagawa, huwag na kayo magpatayo monumento. Kung mabasa mo sa Biblia mo, mag-isip ka, nagkakasalpukan Biblia mo, yun lang ibig sabihin nun, okay? Encyclopedia, huwag mo naman basihan encyclopedia para ibato sa amin, bro. Ang relihiyon, nakabase kami sa Quran, huwag bro sa encyclopedia. Kung kayo nakabase sa Biblia na edited, tapos
Tatakbo kayo sa Google Encyclopedia, walang kaso. Sa inyo naman po yan, bro eh. Okay ba? Hindi rin po ako nagsa-side comments kanina, bro, kasi sa bawat tanong, mayroong 30 seconds na sagot. So, lahat ng mga isasagot ko within 30 seconds, talagang sagot ang tawag doon, hindi po side comments. Pag inanyayahan kita, mag-Muslim ka, Brother Boy Letra, hindi po yun side comments, kabilang po lang yun sa mga masabi ko within 30 seconds, okay? Ang Kristiyano, brother, biblical, kayo-kayo nagkakawindangan, okay? Pero kaming mga Muslim, halimbawa lang ha, Muslim around the globe, pag tinanong, sino ang iyong Panginoon? Tagalog. Sa mga Amerikano, who is your God? O who is your Lord? English yun ha. Sa Indonesia, siya apa Tuhan mo? Okay? Sa Tagalog, sino Panginoon mo? Kumbaga sa Ilocano, sino ti apom? Okay? Pag sinagot ka niyan, bro, sa Chinese, halimbawa, Ching Chong Chai. Sino Panginoon mo ha? Ching Chong Chai. Pag tinagot ka, bro, Allah ang sagot. Isa lang. Pero kayong mga, sana nakarelate kayo sa analogy ko ha. Pero sa Christianity, sa isang barangay pa lang, ha, in contrast sa Muslim, around the globe yun, ha, isang tanong sa iba-ibang lingwahe, isang sagot, Allah, sino Panginoon mo? Pero sa Christianity, kay Brother Boy Letra, sa isang barangay, lumipat ka lang, sandamukal na yung isasagot. Mayroong Yahweh, Jehovah, Eshe, Ama, Anak, mga Ribolto, Santo, Santo. Sorry talaga, ayaw ko po makasakit ng damdamin, pero ano lang to, tawag ng ating debate topic, kaya po ganito yung point, magising po yung nahihimbing. Okay ba, Brother Boy Letra? Yung Trinity sa Quran na binabato mo, brother, wala pong Trinity sa Quran. Huwag mong lulugawin, bro, okay? Kung mayroon kang mabasa sa Quran, anta qulta linnas ittakhuduni wa ummiya ilahayni min dunillah. Hindi mo naintindihan yon? Basahin mo, brother, sa chapter 5, verse 118. Mababasa mo doon, 116 hanggang 18, sasabihin kay Jesus sa araw ng paghukom, sinabi mo ba sa mga tao na sambahin ka, pati ang iyong ina kahalili ng Diyos? Sasabihin ni Jesus doon, hindi ko po sinabi. Kung sinabi ko po yun, batid nyo yun. Kasi ang Diyos alam niya lahat eh. Kaya totoo bro, kayong mga Kristiyano, sumasamba rin kayo kay Mama Mary. Kaya nga kayo, Hail Mary, Mother of God, pray for us. Di ba? Ang success o ibig sabihin intercessor sa isang pamamagitan, yun ibig sabihin pagsasamba nyo, pagluhod yan, brother. Kaya nga sa Ilocano, alam mo, kasi mayroon kaming katawagan dyan, yung Ave Maria na Nukas ti Gracia niya po Diyos. Hindi mo naintindihan, ano? Sinasamba nila doon si Maria. Alam mo ba yon? Sa isang banda, sa turo ng Kristyanismo, yung God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, yun ang totoong Trinity sa inyo. Kaya nga lang nagkakasalpukan kayo. Kung sabi ni Moses at Jesus, isa lang ang Diyos, bakit nyo dinagdagan ng anak at saka Espiritu? Kaya nagdadagdag kayo, naligaw kayo. So sana si Jesus nagsalita. Sabi niya sana, ako yung anak, mayroon tatay ako, mayroon kasama kaming espiritu, tatlo yon, pero hindi tatlo. Isa lang yon, ako yon, Diyos ako, sambahin niyo ako. Kung ganun sana sinabi ni Jesus, ay nako, hindi na ako mag-Muslim. Alhamdulillah. Malinaw ang katotohanan. Ang sabi ni Jesus, tao ako, John 8:40. Nagdasal siyang tumitira pa, 26:39 ng Matthew. Sinabi pa niya sa 3:35 ng Marcos, ang mga Muslim, aking kapatid na babae at lalaki. Mga Muslim, meaning tumatalima, nandyan sa Biblia mo. Tagalog, tumatalima, yun ang meaning ng Muslim. Kaya ang akin, brother, Boy Letra, okay, uli-uli kapag ikay makipagdibit sa mga Muslim, lalo na kung kami, balik Islam, alhamdulillah, kahit gagadangkal kaalaman namin, basta matuwid, hindi nyo mabubuwal ang aming konsepto dahil pundasyon namin, brother, ay yung Quran. Mayroon siyang orig na anyo, 114 chapters. Okay, iisa ang turo, 1400 years ago. Okay, hindi na bago. Pero Biblia mo, lumitaw lang nung 1905, nagkakawindangan pa kayo. Kita mo bro, 73 books dati, naging 66. O, sino pa yung tama sa inyo? Wala na, hindi na kayo nagkaisa. Kinukonsidera ngayon na marami nang nagmumuslim dahil ayaw nila sa turo ninyo, partikular sa ribulto mo, brother. Kung hindi kayo sumasamba sa Diyos-Diyosan at sa ribulto partikular, tanggalin nyo na lang ribulto ninyo, brother. Payo lang, okay? Mas mainam.
Kasi kung di nyo rin tatanggalin, talagang pagkakamalan kayo ng kakristyano ninyo na kayo ay nagsasamba sa Diyos-Diyosan. Yan po ang malinaw, brother, sa ating tindigan. Tayong mga Muslim, naniniwala na ang Diyos ay iisa. Wala po kaming ribulto. Hindi kami naniniwala sa sinasabi mong panglulugaw sa Quran dahil ang paniniwala namin, thank you, Sheikh. Jazakallah khair. Mashallah. Ang aming paniniwala, brother, Boy Letra, ang nag-iisang tunay na Allah subhanahu wa ta'ala, nandun siya sa kataas-taasan, sa kanyang trono. Time na po. Thank you, brother Jeffrey. Thank you very much. Yan po ay si kapatid na Ali Javier ng Islam, at ang topic na kanilang pinag-uusapan ay patutunayan ko na ang Muslim ay sumasamba sa, o ba't na iba na yung topic? Sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan? Islam o ang Roman Catholic Church? At ang nilatag po niya ay para po sa kanyang rebuttal stand. At ang sunod na po natin gagawin ay magtatanong na po si kapatid na Boy Letra para doon sa mga question niya doon. Okay po, at narinig ko kanina yung ala ay sa iba-ibang language. Kaya mayroon akong joke na, may naisip akong joke dahil nag-get together tayo ngayon Ano sa hapon ng get together? Ang sabi dito, kita-kita kami. Yun ang hapon. Joke lang. Sige po kapatid na Boy Letra, at May patalastas. Okay yan. patalastas yan para medyo hindi tayo ma-stress. Tanong na po kayo. Alright. Kapatid na Boy Letra, sige po, time start now. As a premise, sabi niya wala daw nakasulat sa Trinity ng Quran. So dito ba sa si Dr. Mustafa Katab? Dr. Mustafa Katab, babasahin ko as a premise. Those who say Allah is one in a Trinity have certainly fallen into disbelief. Nabasa ko ba yung salitang Trinity sa Quran? Dito sa salin ni Dr. Mustafa Katab, nabasa ko ba sa Quran yung salitang Trinity? Nabasa ko, hindi ko nabasa. Nabasa mo kaya ang nilugaw mo. Okay? Mababasa rin naman talaga sa Quran, la takulu salasa. O, nandun yung salata. Kaya lang, mayroong sinabi doon, huwag kayong magturo, huwag kayong magsalita. Kaya Allah hinggil sa katotohanan lang sabihin ninyo. Huwag kayong magturo ng Trinidad. Basahin mo yung 4:171 ng Quran. Malinaw yan. Thank you very much. Next question. So dito sa Trinity nyo, di ba ang Trinity nyo na version na ipinagbabawal nyo, yung Trinity nyo, tatlo yung Diyos, tapos kasama pa si Mama Mary. Yes or no? No, isa lang ang Diyos sa aral ng Muslim. Walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. Objection, Mr. Moderator. Kaya, Sige po. Objection po. Hindi ko tinatanong kung doktrina nila, Mr. Moderator, kasi ang layo talaga ng sagot sa tanong Hindi ko tinatanong. Ang tinatanong ko, di ba ibinawal ng Quran nyo na yung Trinity ay tatlong Diyos tapos kasama pa si Mama Mary. Surah 5:63. Kasi nabasa ko na Inamin mo na So, di ba yun yung ibinawal nyo? Hindi ko sinabing doktrina, bro. Di ba yun yung ibinawal nyo, terminong Trinity? Tatlo Diyos tapos kasama si Mama Mary? Yes or no? Teka lang bro, teka lang. May counter objection muna kayo bro Ali. counter, brother. Kasi ang tanong niya, yung categorical, pagkatapos yung nagpalabo sa kanyang tanong, yes or no? Tanong niya yon. Ang sabi ko, no. Tapos, nagpapaliwanag ako, bigla siyang nag-object para maputol kasi maganda yung sagot Naputol tuloy. Bro Ali, no side comment tayo bro Ali. Okay. Back to you. Sige. Sige, moderator's decision tayo. Repeat the question and answer. Repeat the answer. Repeat your answer. Okay, ulitin ko bro Nabasa ko na nga yung salitang Trinity. Sabi mo kasi walang Trinity sa Quran. So nabasa ko. So tanggap naman natin na ibinawal nyo. So meron kayong doktrina na nagbabawal ng Trinity. Kaso nga lang bro, ang Trinity nyo, tatlong Diyos. Tapos si Mama Mary pa yung kasama sa Trinity. Tanggap mo ba yun bro? Ito yung katotohanan na nakasulat dito. Binasa ko lang yung Quran nyo.
Yes or no? No, hindi tatanggapin yung panglulugaw mo, pangunawa mo kasi ang mga Muslim around the globe nagkakaisa na hindi kami naniniwala at hindi tinuturo ang Trinity dahil isa lamang si Allah subhanahu wa ta'ala. Bagamat may mabasa ka, wala takulo salasa. Yung salata doon, yung Trinity. Pero hindi nga itinuturo ang Trinity sa Islam. Okay ba? Kaya ang aking sagot, dapat maniwala ka. Kung hindi man, hindi ko naman ipipilit. Thank you. Okay, sige, sunod na tanong. Sunod na tanong. Sabi mo hindi ka nag-send comment sa Bible na sabi mo corrupted. Meron ka bang patunay na corrupted ang Bible na nakasulat letra po letra ha sa mga ibang referensya o kahit sa ang referensya ha, hindi Quran bro, na nasa Bible, nakasulat nasa Bible, corrupted ang Bible o kahit sa mga referensya ng Catholic Church. Meron, wala? Mayroon bro. Basahin mo bro yung Hebreo 4:9 sa ang dating Biblia at magandang balita Biblia, tinanggal yung mga kataga. Yung nagpahinga ang Diyos kasi napupulaan na ang Diyos ay napagod kaya tinanggal na lang. Sa Hebreo Jeremiah 8:8, sinulat ng mga sinungaling na eskriba yung Biblia ninyo kaya ini-edit. 72 books dati naging 66. Nakita mo, 73 tas 66 na lang, wala na yung 7. Tobit, Tobias, yung tinatawag na Baruch, Serach, Maccabees 1, Maccabees 2, yan yung tinanggal. Kung salita ng Diyos yung Biblia mo, bakit tatanggalin? Ay nako, edited ba yan? Yes. Thank you bro. Sunod na tanong, meron ako dito, Roman Catholic books, kompleto, 73 books. Ipipilit mo pa rin na nagsinungaling ka, sabi mo tinanggal. Ipipilit mo pa rin bro, kasi ano yan, ang hinihingi ko bro, Catholic kasi Catholic kalaban mo, no? Saan nakasulat? No, kasi sabi mo hindi ka nagsaside comment eh. Saan nakasulat na dokumento namin, no? Yung Jeremiah 3:6, wala nakasulat na Bible doon, no? Saan nakasulat bro? Na yung Bible, dineclare ng Roman Catholic Church na ito ay corrupted, yung Bible na hawak namin. Saan? Basahin mo bro, referensya bro. Ano yan? Referensya bro hindi kung ano-anong interpretation sa Bible. Meron ba? Wala? Mayroon bro. Yung Biblia ngayon bro, 66 books na lamang, wala ng 73. Kung mayroon man, nandyan po sa Google. Ngayon, kaya mayroon tinatawag na ISB. Kapatid. Bro Ali, objection muna po si kapatid na Boy Letra. Kapatid na Boy Letra, sige po, objection. Kasi malinaw naman bro narinig na ng taong bayan sa mga nanonood sa atin. Ang hinahanap ko Mr. Moderator, referensya. Bumasa siya ng referensya, hindi sinabing bumasa siya ng interpretation sa Bible verse or yung protestante na Bible. Meron ba siyang referensya na nakasulat doon, corrupted yung Bible, para masabi niya na hindi siya nagsaside comment? Meron siyang batayan. Yun yung referensya bro. Yun bro. Sige bro. Bro Ali, counter objection please. Counter brother. Ang counter ko, kung sana nakikinig siya, mas mabilis tayo kasi hindi ako lumalagpas sa mga categorical at pagsagot ko maganda. Kaya lang nag-object siya kaagad. Dapat ang titulo natin, objection na lang. Wala nga referensya, wala kang nailabas. Teka lang, wag muna kayong mag-away. Respeto po sa moderator, wag po kayong mag-away ng magpapalitan kayo ng Objection. Teka lang bro. Sige, sorry. Moderator's decision tayo bro. Sige, at kung nasa rules natin yan na kung hindi masasagot ng categorical or kung walang maibibigay na referensya, nasa rules natin, pass and moderator's decision. Next question please. Repeat the question, i-repress niya. Kasi nag-object siya sinasagot ko. Ulitin ko bro pinapa-refresh mo pa, sige. Ulitin ko pangalawang pagkakataon mo na to. Meron ka bang may lalabas na referensya? Hindi ako humahanap ng yes or no. Bro, hindi ako nagsasagot ng yes or no. Nasa rules natin 'yan. Pag referensya ang hinanap, bibigay referensya. Pag Bible verses ang hinahanap, Bible verses ang ibibigay. Hindi naman naghahanap ng Bible verses bro, referensya bro na nagsasabi
yung Biblia ay corrupted. Ilabas mo kung meron, kung hindi ka talaga nag-side comment. Meron ba wala? Na kung ano ang Mayroon, referensya bro ha? Hindi ko tinatanong kung meron o wala. Referensya, ilabas mo bro. Mayroon bro, pakinggan mo ha. Alam mo yung NIV o RSV, alam mo meaning nun? RSV means Revised Standard Version Bible. Yung NIV, New International Version. Sandamukal na mga version. Okay, yung RSV, Revised Standard Version. Ano yung revised? Niritoke, dinagdag, binawas. 73 dati, naging 66. 84 yung Ethiopian Biblia. 73 yung Catholic Biblia. Yung Protestant Biblia, 66 books. Yung Syriac Biblia, 61 book. Nasaan yung original? Alin sasanggapin natin? Nasaan? Ipakita ninyo sa amin. Kayo magpakita dahil mayroon kaming Quran. Ang Tignan referensya. ninyo. Next Nandito, question. nandito. Bible translation. Bible translation yung binigay eh. Sige, next question na lang. Oh, sunod na tanong. Sabi Yun dito na yung sa... reference. Teka muna, nagtatanong ako, sabi dito sa awit, no? Sa mga ibang talatang binasa ko kanina, no? Ang Diyos, Deuteronomy 33:26, awit 35:10, ang Diyos walang katulad. 'Di ba si Moon God Allah, meron ding Moon God dun sa may Greek mythology tsaka Roman mythology, meron din silang Moon God. Tsaka sa Japan meron din silang Moon God. So meron pa lang katulad si Allah kasi si Allah base dito sa binasa kong referensya, isang Moon God. So, meron palang katulad yung Diyos nyo, hindi pala to yung Diyos na sinabi ng mga propeta. Aminin mo na yan. Tanong lang bro. Tanong lang bro. Yes or no nga? Aaminin mo na ba na ang Diyos na si Allah na Moon God ay hindi Diyos ng mga propeta sa awit ni David at sa Deuteronomy, Ecclesiastico, awit ni Solomon? Kasi meron siyang katulad ng mga Moon God sa ibang bansa. Yes or no? Yun lang eh. No, Brother Boy Letra, si Allah subhanahu wa ta'ala hindi po moon God kasi nandun nga sa Quran po sila 37, huwag kayong magdasal sa araw, maging sa buwan. Okay? Ang mga propeta na sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala nagpapatira pa. Yan ang turo ng mga propeta, maging sa inyong Biblia. Ginagawa naming Muslim yun, pero kayo hindi, kaya naligaw kayo. Mayroon pa kayong dagdag na Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo, kaya naligaw kayo bro. Tanggalin nyo na yung rebulto, magpatira pa kayo sa dasal, Muslim na kayo nun. Okay ba? Next question. Next question, please. Next question. Oh, dahil yung unang tanong ko, okay na ako doon ha. So pangalawang tanong, sa ibang mga mythology ba, like ng Greek mythology, Roman mythology, meron ba silang Trinity na Diyos? Tatlo na isa? Kung meron bro, bigay mo yung pangalan bro, pangalan hinihingi ko bro. Meron kang mabibigay na pangalan kung wala pas. Yun tanong ko. Mayroon bro, yung Roman Catholic na Roman pagan, mayroon silang Diyos Ama, yun yung Yahweh. Sa kabila, magiging Jehovah. Sa kabila, Ishi. Sa kabila, Baali. Biblical po yan. Tapos, yung anak, ang pangalan daw, Jesus, Yasu, mga ganon. Tapos yung Espiritu, hindi nila malaman kung sino yun. Kumbaga, ghost, spirit, kumbaga banal na multo. Yun yung sinasabi ninyo. Yung tatlo na yon, ginawa ninyong isa. Kaya yun yung sinasabi na Diyos-Diyosan, Brother Boy Letra. Next question, please. Natuto ka ba sa mga... Sunod na tanong bro. O, okay na ako dyan. Nagets na ng mga tao yan. Susunod na tanong bro. Sabi mo, lumuluhod kami sa rebulto, pero hindi namin sinasamba. Kung hindi namin sinasamba, dapat ialis namin. Sunod na tanong ko bro. Bakit ayaw niyong ialis yung Kaaba? Diyan kayo nagpapatira pa. Kung hindi nyo naman niya sinasamba, dapat ialis mo yan bro base sa statement mo ngayon bro. Kung hindi nyo sinasamba at doon kayo nagpapatira pa, dapat ialis. So bakit hindi ialis ng buong Islam? May lahat dito nagpatira pa dito sa picture na nakikita ko. Ayan o, nakapatira pa bro eh, hinahalikan pa. So bakit hindi nyo inalis to bro? Base sa statement mo, ibig sabihin bro, nagkamali ang buong Islam at ikaw ang tama. Sino papaniwala namin? Ikaw o ang buong Islam? Ang paniniwalaan natin bro, yung aral ng Islam na siyang tinuturo namin. Ako, mismo ngayon, ang Kaaba ay itinatag para sa sangkatauhan ayon sa Quran 3:96 na mabasa sa Genesis 28:22 ng iyong Biblia. Bagamat kayo ay naligaw, kaya wala na kayong binibisita yearly na tinatawag na pilgrimage. Naligaw kayo bro. Okay, ang pinag-uusapan natin dito ay yung rebulto kasi nasa Exodus
20, versikulo 3 hanggang 5, huwag kang gagawa ng rebulto. Yung Kaaba, nasa Biblia mo yan, bro. Sa 84, Salmo 84:6, bak ka nababanggit. Sa Genesis 28:22, bahay ng Diyos. Nandun, bro, sa Makkah ngayon. Kaya Okay nang sa po, ganon, time na po. thank you. Thank you. Sige po, at dyan nagtatapos ang cross-examination ni kapatid na Boy Lea kay kapatid na Bro Ali, ay kay Bro Ali. At bago tayo tuluyang dumako doon sa ating conclusion na tayo, no? At basahin muna natin Yes. ang ating nasa comment section. Yan. Sabi dito ni Mac Pable. Yan. Sino ang nagpagawa ng kabanan tipan? Sabi naman ni Dawood ng Islam, talo na si Boy Letra. Sabi ni Dawood, meron. Siguro yung reference yata kanina ito. Nag-comment siya, meron. Sabi naman ni Mike James Antolan, Otto. Kapunto Otto. Naghahanap ng butas para makapuntos. Okay. Yan po ang mga nasa comment section, mga kapatid. At ang topic na pinag-uusapan ay sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang Islam ba o ang Katoliko. At dumako na tayo sa conclusion at mauna po dito ang second speaker, Bro Ali. Second speaker, conclusion po tayo and time start now. Thank you, brother. Ilang minuto yan, bro? 5 minutes po. Okay, thank you. Thank you very much. Okay. Katulad ng ating mga tindigan kanina pang una, napakaganda mga kapatid. Okay? Hindi marapat na magkasalungat o magsalpukan ang katwiran ng Diyos para mabasa sa isang bersikulo. Sabi ni Boy Litra, mayroon daw mabasa na may rebulto. Sa Biblia niya nagsasalpukan. Sa ibang litra ba, walang rebulto. Nagkamali ba yung Diyos kung salita niya yung Biblia? Kaya nga edited yung Biblia, tinatanggal yung gusto, idadagdag yung gusto. So yung mga Roman paganismo, dinagdag nila yung gusto nila. Okay, sa Biblia. Okay, pangalawa, hindi rin marapat na ang Katoliko ay kawindang-windang niya ng kapwa niya Kristiyano na Bible-based din. Halimbawa, yung born again, ayaw nila sa rebulto, i-Biblia rin to, hawak nila. So, ang Diyos ba ay nagkamali? Kung hindi nagkamali ang Diyos. Ang tao lang ay mali sa pangunawa nilang solo flight kasi walang propeta na tumanggap ng Biblia para magkaisa. Kita niyo yung punto? Pangatlo, Muslim ang ama ng pananampalataya na si Abraham. Hindi po siya Kristiyanong Katoliko. Wala po sa Bibliang nabasa na si Father of Faith o Father of the Nation na si Abraham ay Kristiyano. Walang-wala. Okay? Pero nasa Quran, sa 367, Muslim po si Propeta Abraham. Dapat siya yung pamarisan natin kung Biblia ang pag-uusapan. Nagpatira pa nga si Abraham sa dasal eh. Pero itong mga katunggali natin na Katoliko, dahil nga naligaw, hindi na nila yon ginagawa. Lalo na yung paghuhugas na tinuro ni Moses. Bago magdasal, maghugas ng kamay, ng paa, ng muka, hindi ginagawa ng mga Katoliko ngayon. Kahit sinong Kristiyano, walang gumagawa, kundi Muslim lang. Dahil ang huling propeta Muhammad, nasa hanay siya ng totoong mga propeta, iisa ang Diyos na nagsugo sa kanila, kaya iisa turo nila. Yan ang punto. Okay? Pangapat, ang mga sugo ng Diyos ay daan at katotohanan, Muslim silang lahat. Sa lahat ng kapanahonan, sumunod, sumuko, tumalima sila. Mabasa po yan sa Quran, Quranic verses, napakaraming verses na sila'y nagpatira pa, nagdasal, tumalima, sumamba sa iisang Allah subhanahu wa ta'ala. Sa 22 verse 77 ng Quran, tumatalima, sila'y yumuko, tumirapa, sumasamba sa Panginoong Diyos na nag-iisa. Yan ang mga Muslim ngayon. Okay? Pang-anim, ang asta o paraan ng mga sugo sa pagdarasal dapat nating pamarisan. Ay nasaan ang ating mga katunggali? Hindi nila ginagawa. Partikular yung pagbabawal ng baboy. Kung salita ng Diyos nasa Biblia. O diba? Kinakain na nila yung baboy.
Pero ang turo ng Muslim sa pagdating ng Quran dahil kay Propeta Muhammad na sa hanay ng totoong propeta, bawal pa rin yung baboy. May balbas ang mga propeta. Nasa Biblia, Leviticus 19:27. Muslim, ganun din naman. Hindi naghahahit ng balbas. Pero yung Kristiyano, dahil naligaw nga, walang sumusunod. Okay ba? Pampito, tahakin natin ang landas na matuwid. Landas ng mga sugo at propeta. Nandyan yan sa Quran 1, verse 6. Diba? Ihdinas siratal mustaqim. Igabay mo kami sa matuwid na landas. Ganyan yung dasal naming Muslim. Tignan ninyo ang 6:16 ng Jeremiah. Landas na dati pa nung landas ng mga propeta. Hanggang sa dulo ng panahon, yun ang landas mga kapatid. Okay ba? Pangwalo, wag natin ipangaral ang Trinidad kasi yan ay matatawag na Diyos-Diyosan. Ipinagbawal po yan nasa Biblia. Isa lang ang Diyos. Isaiah 44:24, isa lang yung Diyos. Okay ba? Mabasa rin yan doon sa Isaiah 46:9. Kaya huwag kayong magturo ng Trinidad, Brother Boy Litra. Okay ba? Sa Quran 4:171, Ya ahlal kitab la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Innamal masih Isa ibn Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alkaha ila Maryam wa ruhum minhu fa aminu billahi wa rusuli wa la taqulu thalatha. Okay? Intahu khairal lakum. Innamallahu la ilaha illahu. Innamallahu ilahu wahid. Subhanahu an yakuna lahu walad. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Wa kafa billahi wakila. Ang kahulugan ng verse na yan, o kayong mga Hodyo, kayong mga Kristiyano, huwag kayong magmalabis. Sa inyong relihiyon, huwag kayong magsobra. At huwag kayong magsalita hinggil sa Diyos ng walang katotohanan. Thank you, brother. Okay po. Okay po, at diyan nagtatapos ang conclusion ni kapatid na Ali ng Islam, at ang isunod na agad natin si kapatid na Boy Letra. Boy Letra, 5 minutes para sa conclusion. Alright. Time start now. So, conclusion na lang, siningit pa yung mga nakayukod o nagpatira pa. Sabi ko, nagpatira pa din kami. Tsaka yung nagugas. So, nakakahiya to sa lahat ng mga kaislaman. No? Kung ako Islam, itakwil ko to eh. pero kaibigan ko to si Ali. No? Ako, concerned lang ako sa inyo. No? Ako napatunayan ko, kada tanong niya, direct to the point, 5 verses. Letra po letra. Yung Holy Spirit ba? Diyos, siyempre, agawa 5:4-5. Si Jesus Christ, Diyos, unang Juan 5:20. Silang tatlo ay isa. Unang Juan 5:7. Letra po letra. Trahis eis. Napunta tayo sa Trinity. Okay lang. Sinakyan ko kasi wala naman sa topic natin, bro, na sino sumasamba sa rebulto. Ang topic natin, bro, no, baka nananaginip ka o sinasadya mo kasi nagkanda ipit-ipit ka sa akin eh. Sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan? Binila ko kagad si Allah mo nung unang stand ko. Sabi ko si Allah, base sa encyclopedia. Encyclopedia to, bro. Hindi to basta Google lang. Encyclopedia, first Encyclopedia of Islam, si Allah ay moon god galing sa mga Babylonia, mga Assyria. Diyan lang yan nakuha ng mga pagan Arabs. Kasi hindi naman nakarating diyan yung mga bro eh. Yung mga Israelite, yung mga Hudyo. Hindi kayo kilala. Yung mga propeta sa Quran, hindi kayo kilala. Kaya nga yung Allah nyo, galing lang yan sa mga Babylon na gods, no? Si Astaroth, moon god yan si Astaroth eh. Tsaka si Asera sa Babylon. O dito sa tapos may katulad. Kasi ang Diyos, no? Sabi natin kahit isa lang o isa nga lang yung Diyos nyo, kaso nga lang moon god, bro eh. O wala pa rin, wala bro, walang tapos yung isa na yun, bro, may katulad. O sa Greek si Luna, sa Roman pagan god si Luna, Diyos ng mga moon god yan. Sa Greek si Selena. O kanina dito pa si Brother Makisig, taga Japan yan, si Sokoyomi, moon god yan ng Hapon. Si Chengi, moon god din ng Chinese. So sa Biblia, bro, ang Diyos ng Biblia, bro, walang katulad. Sabi dun sa binasa kong talata kanina, ang dami kong talata, actually maraming talata talaga yan na sinasabi ng mga propeta na Deuteronomy 33:26, wala kang katulad, wala kang kagaya. Dito sa lupa, sa langit, wala kang katulad. So hiningan ko siya ng kanina, saan
Saan sabi dito, wala daw katulad yung Diyos, walang kagaya. O meron bang Trinity yung mga pagan gods, may mga pagan gods, meron ba silang Trinity? Wala eh. So wala na, windang, no? Kawawa kayo, buti nga yung isa si Dawud, meron daw siyang referensya. Ikaw binigyan mo Bible translation. Eh problema, meron din akong translation dito nakasulat Bible. Eh, ibig sabihin, corrupted din yung Quran. Kasi sabi mo, wala nakasulat na Bible dyan. Eh, binasa ko. Si Mustafa. Tapa ba yun yung kanina? O hindi, kami ba gumawa niyan? Eh, Islam yun. O, corrupted din yung Quran. So lahat ng sabihin mo dito, bro, kahit mag-red herring palace ka, hindi ka uubra. Kasi, idedepensahan ko yung church namin. So lahat ng side comment mo, ibabalik ko yan. Kahit wala sa topic, ibabalik ko yan. Papalipitin ko, o bawasakin ko, saka ko ibabalik tayo. Ang isang argumento mo, kung hindi nyo sinasamba yung rebulto, ialis nyo yan. Sabi mo, ba't kayo lumuluhod dyan? Eh, ginagawa yan ng Islam, buong Islam. So, ang sinampal mo rin yung buong Islam kasi dapat sinabi mo, kung iyan ang paninindigan mo, sa labas magagalit sa iyo yung buong Islam kasi sila, hindi nila sinasamba yung Kaaba, pero diyan sila lumuluhod, nagpapatira pa, pati hinahalikan. Iyari ka sa buong Islam, bro, winasak mo yung Islam. No? Sinira mo yung Islam sa mga stand mo, sa mga pahayag mo. Dapat ang pahayag mo, Brother Boy Letra, kami, dapat pinahayag mo, huwag mong sambahin yung Diyos-Diyosan. Pero huwag mong sabihin na, kung hindi nyo yan sinasamba, ialis nyo yan. Kasi magagalit sa iyo yung buong Islam. Tatamaan sila kasi meron silang Kaaba, doon sila nagpapatira pa, nakapabilog pa nga patira pa sila eh. Talaga nasa gitna yung Kaaba, dapat hindi inalis nyo rin yan. Dapat ipagtanggol mo yung Islam. Kagaya ng ginagawa ko, Trinity, pinagtanggol ko. Yung mga rebulto, binasahan kita ng mga letra po letra sa Biblia. May isa pa nag-comment kasi binugbog ko yun sa debate. Ang topic rebulto, si Anthony Gomez, binugbog ko rin yan sa debate. Bugbog sarado yan eh. Tawa nga ako ng tawa debate namin pagkatapos bulugbog eh. Kasi Christian siya, so tatanggapin niya yung Bible. Hindi kagaya nito ni Ali. Hindi niya tanggapin yung Bible, okay lang. Kahit babasahin ko yung letra. Time na bro. Time na? Opo, time na po, 5 minutes. At dyan po nagtatapos ang debate ng dalawang partido. Si kapatid na Ali Javier ng Islam at si kapatid na Boy Letra ng Roman Catholic Church. Ang topic na kanilang pinag-usapan ay sino ang sumasamba sa Diyos-Diyosan. Wala na akong nakita, wala na akong narinig kanina, moon god sa Apon. Naalala ko tuloy yung duling eh. Sabi ng duling dun sa, pag tinanong yung duling, kung alin daw ang buwan eh. Pag alin ba yung kaliwa ba o yung kanan eh. Kung alin daw ang buwan eh. Takita niya yung buwan, dalawa. Kaliwat kanan daw, alin daw ang buwan. Joke lang. Bago tayo tuluyan magtapos, ay basahin muna natin ang nasa comment section. Ay, wala na palang nag-comment. Ngayon, nagkaroon tayo ng 29 comments and nagkaroon tayo ng mga reaction at maraming salamat po sa mga nanood at bibigyan natin ng isang minutong pagpapasalamat ang dalawang naglaban, si kapatid na Ali at si kapatid na Boy Letra. At 2 minuto, okay po. 2 minuto pala po. At unahin na natin si kapatid na Boy Letra kasi siya naman yung nagsalita. Kapatid na Boy Letra, 2 minutes. Pasalamat po at pagbati. Praise the Lord, glory, hallelujah. Siyempre, unang-una yan, pinapasalamatan ko ang nag-iisang Diyos ng Roman Catholic Church na Diyos na buhay, kasama ng mga santo at mga banal na nasa langit, pati ng mga kaparian sa lahat ng aming simbahan sa buong mundo, kay Holistes Ecclesias Roma 16:23 na Universal Church na nagpapakahirap magpalaganap ng salita ng Diyos ng kaharian ni Kristo, Salmo 110:1 hanggang 2. So, pinapasalamatan ko kayong lahat. No? At napakaswerte ko na pabilang ako sa tunay na iglesia ng aking tinitindigan. At salamat kay Bro Ali at sa lahat ng Islam. Wala tong personal sa amin. Ito ay isang pagkaklaro at pagkakataon na ilinaw ang mga bagay-bagay. So wala po akong galit sa lahat ng mga kaislaman. At mga kaibigan ko po kayo lahat, wala po akong masamang statement sa inyo. Ito po ay isang pagkakataon para makipagtanggol ang ating relihiyon. So sana magkaroon tayo ng pag-ibig sa isa't isa. So mahal namin kayo, no? No, actually, yung Pope namin talagang kaibigan yung
mga leader ng Islam. So nakikipagkaibigan kami ang Roman Catholic Church sa inyo. So ito lamang po ay isang maginoong at makabuluhang debatan at bigyan nyo sana ito ng napakagandang or optimistic na pananaw sa aming naganap na pag-uusap. So magkaibigan kami nito ni Ali. At marami pa kaming pag-uusapan dito sa kung sakaling magkaroon pa ng pagkakataon. Marami pa kaming maginoong pag-uusap at talakayan sa Philippine Debaters Association. Subaybayan niyo po ang Philippine Debaters Association. Ito po ay instrumento ng Diyos upang magpahayag ng katotohanan kagaya ng nangyari ngayon. No? Maraming salamat sa kaibigan ko si Bro Jeffrey. Kaibigan ko yan. At si Bro J-Rod. Siyempre sa lahat ng mga kaibigan ko, si Bro Ali talaga kaibigan ko to, close kami nito. Nagdebate lang to. Wala personal ito. Kaibigan ko to si Bro Ali. Na marami akong kaibigan na Islam na shoutout. Si Sis Parisha. Mga kaibigan ko yan sa Islam. Si Shaal, si Bro TJ. Yan, shoutout Bro TJ. Tsaka si Bro Dawud, kaibigan ko yan. May didebate din kami yan. Magkakaibigan tayo lahat dito. Aral lang to. Relihiyon lang to. No? Sana Time na bro. Kaibigan ko yan si Muhammad. Bro Ali, kaibigan ko yan si Bro Ali. Bro Ali, 2 minutes para sa'yo. Thank you Brother Jeffrey sa ating moderator ngayong gabi. Unang-una, syempre, binabalik natin ang papuri, pasasalamat, pagdakila sa iisang Diyos na ating dinadakila, siya si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga lang nakakalungkot kasi iba-iba yung konsepto natin. Ngunit, sabi nga ni Brother Boy Litra, isang instrumento po itong PDA o kaya Philippine Debaters Association para sa pamumuno ni Brother J-Rod Casruz, mashallah. Ito ay malaking bagay para makilala yung ating relihiyon at pananampalataya, may share sa iba. Nagpapasalamat tayo siyempre sa mga nasa Rome, si Brother Boy Letra, yung ating katunggali, si Brother J-Rod, si Brother Jeffrey, si Brother Mike James, nandyan din si Pastor Valeriano Valdez at saka si Brother Nihil. At sa lahat ng mga viewers at likers sa page ng PDA at saka sa Brother Ali Javier doon sa ating page, congratulations sa inyo pong pag-comments. Ano man ang inyong comments, negative, positive, magkakaibigan tayong lahat. Faith lang po tayo. Bisitahin nyo lagi itong page ng PDA kasi halos araw-araw, Philippine Debaters Association, ay mayroon pong talakayan dito kung saan maka-Diyos. Isang bagay na paghahanda para sa kabilang buhay at sana kung paano tayo nagkakausap dito at magkakaibigan sa kabila ng iba-iba nating pananampalataya, nawa magkita-kits ulit doon sa kabilang buhay at isa lamang siyempre yung nasa tamang landas sa atin sa kabila na tayo magkakaiba ng relihiyon o pananampalataya. At inanyayahan namin kayo na yumakap sa Islam pagkat ito relihiyon ng mga propeta. Maraming salamat sa kay Brother J-Rod at lalo na rin doon sa ating moderator nag-ubos ng oras niya ngayong gabi. Thank you. Assalamualaikum sa lahat ng mga Muslim. Magandang gabi sa ating lahat. Sige po mga kapatid at bro. Okay. Sige. Okay po, at dyan nagtatapos ang debating ito at ito si Bro Ali Javier at si Boy Letra, parehong kaibigan ko ito. Kaya at magkakaibigan naman tayo dito lahat, 'di ba? Kahit naman sino, anong sekta man. At yung inaanyayahan namin pala kayo doon sa ating ginaganap na debate dito sa Philippine Debaters Association, yung mga nasa comment section, pwede po kayo magpalista. Pwede po kayong hanapan o mag-join po kayo sa aming mag-like po kayo sa aming Facebook page and then mag-message po kayo at ipapasok po namin kayo sa aming chat group o sa aming room ng Philippine Debaters Association. And then kung nais naman po ninyong magkaroon ng kadebate, pwede po kayong magkipagtalakayan dito sa room. Lagi po kaming online dito sa room. Kung ako man po ang offline, sila naman po ang online, iba-ibang oras sa bawat panig ng mundo, iba-ibang oras, maga, tanghali, gabi, hapon, etc. ay nag-uusap-usap po dito sa room. At inaanyayahan ko din po kayo na
Meron kasi kaming ilalabas na na clothing ng Philippine Debaters Association. Kung gusto po ninyong umorder, i-PM lamang po ninyo si kapatid na J-Rose at iniipon lang po namin yung mga orders. Then pag nakuha na po natin yung minimum, and papagawa na po natin yung ating t-shirt. Kasi may t-shirt po kami na sa clothing po. Yan. Okay po. At doon sa mga viewers natin, maraming salamat po sa inyo at sa pamunuan po ng Philippine Debaters Association. God bless po, pati yung mga nandito sa room. God bless po sa inyo lahat at pagpalain po tayo. And dyan na po natin tinatapos ang debate. Maraming salamat po.